medyo na to. Kakain tayo ng 13 insane Japanese street food sa Street Food Heaven na Osaka, Japan. Oh nice, you know that squid? Dadalhin ko kayo sa sikat na palengke ng Osaka. Mukha siyang baby alien na napapanood mo sa sci-fi movie sa Amerika. Kung saan, kakain tayo ng mga kakaibang street food mula sa fish cakes. Sa sobrang kapal niya, akala mo, scrub daddy siya. Wagyu barbecue. Medyo mixed emotion ako. Tuna sashimi. Dito nabuo yung pangarap. Yakisoba. Iba talaga. Pag inakain mo mismo sa bansang yun. At mga premium Japanese seafood. Ito yung kamay ko, ito yung scallops. Ang lakit. Seafood and seafood. 700 pesos. Na uni. Ah, nice. Look at that. Parang siyang butter. Samahan niyong tikman ang mga pagkain ng Osaka, Japan. Ready ka na ba? Tura! Para sa unang episode ng ating Japan Street Food Series ay nandito tayo sa Osaka, the culinary capital of Japan. Sisimulan natin sa isang sikat na public market na nagngangalang Kurumon Ichiba Market. Located in the center of Osaka, it's a covered public market that stretches around 600 meters parallel to the Sakai Sujidori Street in the Minami area of Osaka. The market has about 150 shops that predominantly sell fish, meat and seafood. Pero mababalo ka rin sa dami ng street food choices dito. Uy! Pare! Welcome sa napakamalamig na Osaka, Japan. Nandito tayo sa Kurumon Market. Itong Kurumon Market is sa busiest like a seafood heaven dito sa Osaka. So iba't ibang turista, iba't ibang lokal ang pumupunta dito para lang mamili ng mga karne, mga fresh meats, fresh seafood. O kaya naman gusto lang nila mag food trip, pwedeng-pwede dito sa Kurumon Market. Anyway, maghahanap tayo ng iba't ibang Japanese street food na pwede natin makita dito sa Kurumon. At pinagtitinginan ako ng mga tao dito, halika na dito sa Osaka, Japan. Tara! Parang majority na binibenta dito ay seafood dahil meron sila tinatawag na Osaka Bay. That's why ang syudad na to ay abundant sa mga seafood. Kaya huwag kayo magtataka kung majority sa episode na to ay titikman natin ay mga seafood. But first, let's have our breakfast. It's winter time and it's perfect to eat some steaming hot tofu and fish cakes. At dito sa Japan, tinatawag itong oden. A mixed street food of tofu, balls, fish cakes, and daikon stewed in a light soy flavored dashi or Japanese soup stock. Okay pare, next stop natin, meron tayo dito mga steaming hot, piping hot na iba't ibang Japanese street food. Parang oding ata tawag nila or fish cakes. So makikita mo more than tatlo. Ito hindi ko lang, actually I'm clueless talaga kung ano yung mga to. Pero mukha silang mga fish cake. Ito radish to, sure ako. Anyway, tikman natin to. Okay, cheers. No, okay. Parang oding of fish cake. It's super soft na parang kumakain ng bouncy tissue. And then in terms of lasa, parang fish bowl lang din. And then yung sabaw parang na-drench na doon sa pinaka-oding natin. Gusto kong tikman itong parang oding patty. Different texture. Ito mas bouncy siya. Ito yung radish. Ang kapal, lo. Grabe. Tapos sobrang kapal niya. Akala mo, scrub daddy siya. Sige, tikman natin. Cheers. Radish nga. I mean, parang kang kumakain ng bloke ng repolyo. Actually, yung pinakasabaw. May flavoring na yun talaga siya. Uishi. Thank you. Arigato, arigato. Where are you from? Philippines. Ito mga nene, mga fans ko rin yan dito. So, nag-aabang talaga sila pumunta ako dito. Anyway, pare, this is a perfect meal. Simple lang siya. Pero masarap yung atake. Anyway, hanap pa tayo next food trip. Okay, next pare. Ito na at ang pinakamalaking scallops na nakita ko. Look at this. Diyos mo, ito yung kamay ko. Ito yung kamay ko, ito yung scallops. Ang laki, pero nasa 380 pesos na ata to. Anyway, gusto mong tikman yung parang sabaw. Ooh, oy. Gumitinda yung lasa, parang siyang, yung kiko man, parang nahalo doon sa seafood broth niya. Kuha ko dito ng chunk ng scallops natin. Ay, nako. Ang lambot. Na-expect ko medyo chewy siya, pero hindi. Easy bite. Medyo smoky din siya. Dahil grenade siya. As in, parang soft bite lang siya. Hindi mo na kailangan ng ngipin para manguya yun. Ito parang cartilage niya. The flavoring itself, parang siyang may butter. At the same time, may kiko man. Parang ibang parte din to. Wow. Parang kanina malambot. Ito,
times 3 lambot. Ay, pambihira. Ang sarap alam mo. The freshness. The seafood aroma. I mean, the vibes dito. Magsawa ka sa seafood dito sa Puroman Market. I mean, it's like a seafood heaven dito sa Osaka. Hanap tayo next food trip. Okay, finish you. Only salt. Okay. Salt only. Okay. So, kung matikman yung pinakalasa ng karne. Thank you. Okay, kung sa Pilipinas, ang Wagyu ay sinaserve sa mga mamahaling restaurant dito sa Japan, dito sa Osaka, ay Wagyu eh. Binibenta lang sa palengke o parang market. Anyway, makikita mo, look at this. Nasa 380 pesos lang. Actually, mura na siya for this amount of Wagyu. Hindi ko lang alam kung real beef ba to. Hindi ko alam kung ito yung parang Wagyu cubes na natitikman natin sa mga samgyupsal. Okay. Medyo mixed emotion ako. Una sa lahat, feel ko hindi ito yung parang 100% real Wagyu beef talaga. Pero I mean, it's flavoring. Alam mo yung mga Wagyu cubes sa samgyupsalan? Parang ganun siya, pero mas pinapremium mo. Fattier, juicier, tastier. But don't get me wrong ha, masarap siya. Kaya nagtatakaw 380 pesos, ganito karami. So kaya pala, kasi hindi siya yung parang, kasi yung steak talaga. Pero in terms of lasa, masarap siya. Salt, pepper, smoky na parang may soy sauce siyang nakalagay. In terms of texture, hindi siya yung asin sobrang tender na lambot, pero more on the bouncier type, parang ganun. Pero tatanong mo, masarap pare, masarap siya. Anyway, proceed tayo sa next food trip. Next food trip natin, tayo lang mga Pinoy na pupunta ng Japan at sobrang lamig at kakain pa rin ng ice cream dahil dito talaga authentic matcha ice cream. Actually, sa mga hindi nakakaalam, I love matcha. Matcha is one of my most favorite flavor of all time sa ice cream. Sa mga nagsasabing lasang damo yung matcha, bahala kayo sa buhay nyo. Kunin tayo, look at this. Matcha ice cream, premium Hokkaido, joke lang. Premium green tea ice cream dito sa Osaka, Japan. My first matcha ice cream, kailangan ko itong namnamin. Cheers! This is like a soft massage sa dila ko na parang nagpapasalamat mga taste buds ko na, uy, salamat Pops, pumunta ka na rin ng Japan at tumikim ka ng authentic matcha ice cream. I mean, yung pait nandun, you have the sweetness, texture, milky, creamy. Wow, ang sarap. Kahit giniginaw ako 8 degrees dito sa lamig eh, masarap pa rin kumain ng malamig na ice cream, lalo na pag matcha. Proceed tayo ng next food trip natin. Okay pare, next food trip natin. Maraming seafood talaga dito, like parang karamihan ng stall seafood talaga. Pero dito na intriga. Ito yung kanilang baby octopus. Look at that. Kakaiba, ang liliit lang. Tapos may itlog daw yan sa loob. Anyway, umorder na ako. Ayan, minicrowave siya. After like 10 seconds, ito na, yan na, yun na. Yun. Hi, ah, arigato. Arigato ko sa iyo, masa. Mukha siyang baby alien na napapanood mo sa sci-fi movie sa Amerika. Paano ba kainin to? Okay. Oh, yeah. Yung egg yolk nandun, yung labas niya, squid niya, parang kumakain ka lang ng squid. Medyo chewy siya, rubbery ng konti. Alam mo, intimidating lang siya tignan, pero masarap siya. Nakakatuwa itong Kurumon Market eh. It has a certain vibes na makikita mo lahat ay nage-enjoy from foreigners to locals at sinicherish ang mga oras nila na pagkain ng Japanese street food. For our next food trip, ay nakita ko itong isang stall na nagbebenta ng yakisoba, aka Japanese stir-fried noodles with veggies and meat or seafood.
Next, may nakita tayo ng very local store na nagbibenta ng okonomiyaki, takoyaki, tsaka yakisoba. So ito yung yakisoba na nakita natin. Actually, tayo mga Pinoy, alam natin tong yakisoba dahil meron tayong instant noodles na yakisoba pangalan. Pero ito, authentic talaga. So makikita mo freshly made. Meron tayong squid tsaka shrimp dito. So haluin natin konti. Oh nice, you know that squid. Tapos yung shrimp meron din. Cheers. Masarap. Alam mo, nakala ko very moist siya, masosy. Hindi, parang nasoak up na ng noodles yung sauce. So medyo naging dry siya. Pero in terms of flavoring, ang sarap niya. You have the dark soy sauce and then tapos yung parang mga squid flakes na nakalagay, dadagdag extra saltiness. Yung noodles natin, soft and chewy. And then the squid, the shrimp nandun, and then all of the veggies. Yung yakisoba sauce nila, nakakain din natin sa Pilipinas, pero iba talaga. Pag kinakain mo mismo sa bansang yun, isa ba? Anyway, di ba tayo tapos? Hanap pa rin next food trip. What's your best seller? Red bean. Alright, okay, red bean. Let's go with red bean. Thank you. Di rin kalayuan. Dito bumili niya kay Soba, pero nakita ko na parang yung mga tao dito, usually, ito yung binibili. Ito yung parang pancake nila. Di ba tayo, sa kada kanto ng mga university, o sa labas natin, may mga binibenta na Japanese pancake na Oreo o kaya cheese. Ito talaga is literally Osaka Japanese pancake. So, i-break natin. Sumunggo yung laman nito. Oh, na, ay, siyang init nga. Kulo adat. Ang init niya. Ah, parang sobrang creamy ng munggo. Durog na siya, pero tikman pa rin natin. Cheers. Sa atin ang tamis. Ito hindi matamis eh. Sakto lang din. Very subtle pero masarap. Yung red bean, sobrang creamy niya na. And that's just freaking delicious. Yung pinaka-pancake natin is moist. It's pinaka-maganda na sobrang steaming hot niya. Ang sarap nun. Next, itong pangarap kong kainin sa Japan, ang fatty tuna sashimi or tinatawag na toro. Okay, makikita mo, ito yung fatty tuna natin. Look, grabe ang kapal. Alam mo, itsura niya visually, kala mo parang wagyu steak, pero hindi, tuna to. Sige, so gawin natin, lagay tayo ng konting wasabi dito. Wasabi. Ayan, spread natin. And then, konting kikoman. Konti lang daw. Alam mo na po rin ko yung Mark Queen's dati to, at nung tinikman niya yung toro, parang, sabi ko, pupunta ko ng Japan, sisiguraduhin kung titikman ko to. At ito na, nasa harap ko na mismo yung toro. Anyway, cheers! Dito na buo yung pangarap. Ang sarap, that's like... Kumakain ka ng steak, ang kapal, ang lambot, ang taba. Definitely the fattiest tuna that you could ever eat. Ang sarap nun, wow! Ah, as in, this is like mind-blowing. Oishi! Arigato! Oishi! Super oishi. Ang sarap. I mean, I'm speechless. Ang fresh. Gusto ko na i-turn off yung camera dahil gusto ko siyang kainin nang walang camera sa harap ko. Next, meron tayo ditong beef tendon. Look at this. Yeah, so literally, it's beef tendon, pero Japanese style. So, parang siyang sinuko, parang inadobo style eh, no? So, iba't ibang laman loob siya, nilagyan ng chili powder and extra sauce. Cheers! Wow! It has a fatty texture. But sobrang sarap. Parang kumakain ng gyudon. And there's a hint of chili powder. Ang lambot, sobrang lambot. To be honest, dito sa Osaka, ang hirap magsabi ng hindi masarap dahil lahat talaga. Parang kahit yung pinakamura street food nila ay masarap. For our last food trip, syempre, tapusin din natin ang seafood. Nakita ko ang isang legendary Japanese grandpa na may kakaibang karisma sa pag-ihaw ng seafood. Nagpa-ihaw ako ng Japanese oysters at umorder din ako ng napakaliit pero 700 pesos na Japanese sea urchin. Okay, last food trip natin dito sa Kurumon Market dito sa Osaka. Isang legendary na daddy, na Japanese daddy, na parang hard worker.
na nagbibenta ng iba't ibang seafood, pare. Pero in order ko yung kanilang giant talaba. Look at that, ang laki. Tapos yung kanilang 700 pesos na uni or sea urchin. 700 pesos na agad. Sige, gusto kong simulan sa kanilang uni. So ang gawin ko, grabe, liit niya lang, no? Wala mo ng soy sauce. Gusto ko muna yung mismong uni itself. Ah, nice. Look at that. Parang siyang butter. Mmm. Grabe. Swabe. Mmm, ang sarap. Alam mo, yung mantik mong ibang uni maalat, ito hindi matamis. It's on the sweeter side. But don't get me wrong, it's better. More delicious. Ang sarap. Pero ang ginagawa daw dyan eh, pwede mo lagyan ng wasabi. Konting soy sauce. Hindi ko alam kung tama yung gagawin ko. Gawin ko kuha ng konting uni natin. Ayan. I-dip natin dito sa wasabi. Soy sauce natin. Balot natin sa nori. Ito yung uni natin with wasabi and soy sauce. Mmm. Wow, ang sarap. Seaweed din quality. And then the hint of the spicy wasabi ng Kiko Man nagpapatulong. Ma, para ito ni street food into perfection. Parang ganun. Anyway, punta tayo sa ating giant talaba. Parang lasa ng scallops lang din. Maalat na makiko man. Nice. So gawin, uy, yun ang sinasabi ko. No, that, ang laki. At standard ko ng talaba dahil sa Washington na clan. Pero tikman natin yung talaba ng Japan. Uy, rhyme yun. Cheers! Mm. I just want to close my eyes, say a little prayer. Maraming salamat, Lord, na nakain ko to ngayong araw. Mm. Ang sarap. That's one of the freshest talaba, juiciest and fattiest talaba na pwede mong makain, lalo na dito sa Osaka, Japan. Hindi chewy, malambot talaga. Huling higop para sa inyo. Mm. Unang episode pa lang sa Japan series natin, pero parang ayoko na agad umuwi dahil pakaramdam ko ay nananaginip lang ako. Pero paps, totoong lahat ng to. Marami pa kayong dapat abangan sa Amazing Japan series natin. Anyway, Kurumon Market, binusog mo ko. Sa video na to, you will experience Japanese street food scene of Osaka at night. Kung kasama ko si San Goku ngayon, ano gano'n isang subo niya ng lahat to? I'll show you some of the best Osaka street food sa famous street food heaven called Dotonbori from authentic takoyaki. Ay, arigatou gozaimasu. Ice cream breads. Halos 8 degrees yung lamig dito sa Osaka, pero mag-ice cream pa rin tayo. Japanese fried skewers. Japanese kwek-kwek. Gyoza. Hindi na siya bagong luto, masarap pa rin. At overloaded na seafood okonomiyaki. Laki ng hipon. Good luck. Kaya ko ba ito subuhin? Bahala na. Cheers. Grab something to eat, because this is Osaka street food at night. Wow. Ready ka na ba? To rock! The lively entertainment area of Dotonbori is Osaka's most famous tourist destination and renowned for its bright neon lights, extravagant and enormous signages, and the variety of restaurants and bars. Tila kahit inaantok ka ay mapipilitan kang magising dahil sa liwanag, ingay at energy na hatid ang Dotonbori. Today, I'm on a mission to find some of the most delicious Japan street food of this food heaven here in Osaka. Oy pare, welcome sa Dotonbori dito sa Osaka, Japan. Pare, ang daming turista, ang daming lokal, Sabado ngayon, pero isa lang hinahanap nila dito. Iba't ibang masasarap na Japanese street food. Merong tinatawag na Japanese term na tinatawag na kwidaure. Ibig sabihin sa English is eat till you drop, dahil literal, kaliwat kanan, sobrang daming street food ka makikita, kaya naman mabubudol ka talaga. Anyway, tignan natin kung ano yung mga mahanap nating Osaka street food dito sa Japan. Kaya dihintay natin, tura! For street food, panigurado, you're all familiar with takoyaki, a bowl-shaped Japanese snack made from wheat flour-based batter and cooked in a special molded pan. It is typically filled with minced or diced octopus, tempura scraps, pickled ginger, and green onions.
Thank you. Okay, pare. Halos namamatay na ako sa lamig dito sa Osaka, Japan. Pero meron tayong unang food trip. Ito, yung napakamainit na takoyaki. Para sa SM Food Court, sa iba't ibang malls, ang dami ng takoyaki stalls. Ito, Pops, authentic talaga, lalo na dito sa Osaka. So yung gawin natin, hulo ka dat. Oh, wow. Tikman natin. Alamig. Cheers. Don't get me wrong. Ang init nun. Pero ang lamig na panahon. So, sakto lang din. Pero, ang sarap. Sobrang sarap. There's real octopus chunks inside. And then, sobrang creamy niya. As in, di ka nang nguya. Ayan, oh. And then, that sweet, savory takoyaki sauce. Ang sarap. And then, yung parang squid flakes nagpapatulong din sa lasa niya. Ano mo? Ito talaga yung Osaka street food. I mean, sa kalye ng Dotonbori, mga lokal kumakain. Actually dito, kaliwat kanan, maraming takoyaki stall. So pinili ko na lang yung hindi gano'ng crowded. Pero pare, ang sarap pa rin. Anyway, dito pa lang sisimula to. Proceed tayo sa next food trip. Next, melon pan. A type of Japanese sweet bun that resembles a rock melon and also famous in Taiwan and China. Arigato. Okay, next natin. Hindi ko alam kung nakatingin mo yun ng melon pan sa Pilipinas, pero dito talaga authentic noon. So makikita mo, yung pinaka melon pan na tinatawag nila is yung bread. Ayan, so mamimili ka. So parang siyang flaky sweet Japanese bread. And then, mamimili ka kung anong klaseng ice cream yung gusto mo. Siyempre, nasa Japan tayo, tsaka favorite ko yung matcha. So magmamatcha na rin tayo. Anyway, tikman muna natin. Halos 8 degrees yung lamig dito sa Osaka, pero mag-ice cream pa rin tayo dahil, wala, gusto ko eh. Cheers! Wow. Ang sarap. The melon pan. May lasa na rin talaga siya eh. Sweet, sugar, crunchy, flaky. Sumatcha natin, nandun yung pait. Ang sarap niya. Ay, parang kahit sobrang lamig. Okay pa rin kung kahit ng ganitong malamig dahil hindi ko magsisisiyan. Kahit mag-hyperthermia na ako dito, eh okay lang. Dahil ang sarap talaga ng melon pa na to. Kasi alam mo, nakikita kahit mga lokal, kumakain pa rin ng ice cream kahit malamig na. Anyway, proceed tayo sa next food trip. Okay, sobrang lamig sa labas. Kaya pumasok kami sa loob ng isang legendary restaurant dito sa Osaka. Ito, ang Kushikatsu Daruma. Kushikatsu is a Japanese dish of deep-fried skewered meat and vegetables. In Japanese, kushi refers to the skewers, while katsu means a deep-fried cutlet of meat. And the iconic angry man holding some Kushikatsu is the legendary restaurant Daruma that is operating since 1929. It's a different Japanese fried skewer. So halo-halo yan. May gulay, may karne. Katulad nito. Meron tayo ditong hipon. Meron tayo ditong parang quail egg. Hinuhulaan ko na lang. Ito, feel ko chicken to. Itong ginagawa daw dyan, eh, meron ka dito yung kanilang, ito yung kanilang signature, Kushikatsu sauce. So lalagyan mo, gusto unahin itong hipon natin. Nauna, kala ko tempura. Ito pala parang kamaron. Ang sarap, crunchy outside. The sauce, not too overwhelming. Slightly sweet. Parang siyang soy sauce. And then the batter, yeah, parang katsu. Crunchy, pero hindi makapal. And then yung hipon, malaman, juicy sa loob. Ito, try ko. Alam ko, quail egg to. Lagyan natin. So, gusto ko lagyan ng konting chili. It's like Japanese kwek-kwek. Ito medyo misteryoso sa akin to. Hindi ko alam kung ano to. Baka. Do, alam mo, to be honest ha. Medyo di malambot yung baka nila. May nguya pa. To, tikman natin isa pa. Mmm.
imitation crab meat. Ah, sarap. Alam mo, nagigits ko eh. Alam mo yung pagkain na to, yung kushikatsu, parang finger food, pero I mean, hindi siya finger food, nasa stick shop. Alam mo yung very light lang, pero nakakatikim pa ng iba't ibang klaseng karne, nakakatikim pa ng iba't ibang klaseng gulay. Tapos yung butter talaga, parang interperfection, di makapal, di manipis, tas crunchy. Gusto ko i-try itong manok nila. Ang lutong. Parang kung kumakain ng karage. Oh, perfect. Sarap. I love the vibes. Like, this like a... Actually, parang ramen bar type eh. Nagluluto sa harap mo. Piniprate yung mga gusto mong, mga pinili mo skewers. Pwede ka mamili per stick. Pwede ka mamili per set. Parang ganito. Proceed tayo sa next food trip natin. Next, gyoza. These are dumplings filled with ground meat and vegetables and wrapped in a thin dough. Okay, pare, next. Meron na nakikitang gyoza. Panigurado, alam nyo to. Ito yung stir-fried dumplings ng Japan. Perfect partner to ng ramen. Anyway, meron tayo ditong parang spicy sauce. Ito yung gyoza sauce. Ah, chili. Okay, chili to. Sige, dadamihan ko. Nice. And then, lagyan din natin ng gyoza sauce. Nice, pare. Look at this perfect dumpling or gyoza with a chili and soy sauce. Cheers. Ang sarap. Alam mo, kung kasama ko si San Goku ngayon, panagado isang subuan niya ng lahat to. Hindi na siya bagong luto. Ang sarap pa rin. May lutong ng konti. Ay, nagdikit-dikit na siya. Hindi siya bagong luto eh. Though masarap pa rin siya. May lutong ng konti. May konting chewiness doon sa wrapper. And then yung pinakakarne, that porky meat, mag-garlic na lasa. And then nagpapatulong yung chili and yung soy sauce. Anyway, isa mga gat, proceed tayo sa next food trip. Ang ganda dito sa Dotonbori, para kang bumabiyahe around the world dahil sari-saring nationalities ang makakasalubong mo. Dito din located ang iconic tourist photo spot na Glicoman. At akalain mo no, itong running man na to ay based pala sa isang Filipino champion sprinter na si Fortunato Catalon. Anyway, enough with the history and proceed tayo sa next food trip. Nakita ko tong isang stall beside the Doton River that sells yakitori chicken barbecue and a huge imitation crab meat. Okay pare, sobrang lamig talaga. As in, gusto ko i-emphasize na ang lamig ngayon. At first time ko na maka-experience ang gantong lamig sa isang bansa. Anyway, punta tayo sa ating, meron tayo ditong chicken yakitori. Sige, tikman natin. Uy, tignan mo naman oh, yung kabila. Oh, di ba? Pwede ka muna boat ride with your family. Pero ako dito, nakaupo kami ni Audrey at tinitis yung lamig at kumakain ng yakitori. Lamig, cheers! Simple, ang sarap. This is Thai part, so mataba siya, malambot, juicy, may konting crunch, smoky, and then yung sauce, parang spicy gochujang. Ang sarap. Next, dito ako na-intriga. Look at this. Parang imitation crab siya. Kala mo crab claw, pero imitation lang yan. Anyway, dip natin sa mayonnaise with chili powder. Bakit kahit imitation crab sa Japan, ang sarap. Ang kapal. Ang lambot. You have the imitation lobster or crab flavor. And then mayonnaise. Wow! Ang lamig. Ang sarap. Alam mo, the best lang din dito. Sarap tumambay eh. Inom ka ng beer. O mainit na kape. Tapos, katabi mo yung river nila. Mahaba pang gabi. Hanap pa tayo ng more food trip dito sa Osaka. Next, why not stop the freezing weather with the piping hot fish cake beside the river? Okay pare, narinig mo ba yung music? I mean, ang lamig pa rin talaga pero meron tayo ditong Oden. Alam mo, nalaman ko lang, no, sinabi lang ng tatay ko na ang Oden pala o fish cake eh naging parang local favorite na rin dito sa Japan. Look at that. Ito medyo kakaiba yung hugis ng fish cake nila dito. So parang siyang medyo, kala mo isaw, parang intestine eh. Tignan natin. Tastes like regular fish cake or oden, but I mean, sarap.
Mainit. Medyo sinasubside ngayon lamig sa katawan ko. Soft, bouncy. Ang sabi umigop ng mainit na sabaw. I mean, alam ko mainit na pagkain siya, pero refresher siya para sa akin dahil ang lamig. Ang sarap. Inigit sa lahat ang mabait din ng may-ari. I mean, sobrang friendly. Anyway, we'll see you next food trip. Okay, next, meron tayo dito yung famous nag-trending dito sa Osaka na 10 yen Japan pancake. Look at that. So, mukha siyang barya na 10 yen. So, mozzarella cheese loob niya. Ito, panoorin niyo to pare. Wow. Like a never-ending loophole. Oh, masarap. Outside, yung batter niya parang sweet pancake lang din. And then yung loob, gooey, cheesy, piping hot. It's like a perfect hot pancake or dessert dito sa Osaka. Alam mo, in fairness ha, masarap siya sang hiring gano'ng kamahalan. Okay, para sa last food trip natin, meron tayo ditong Osaka okonomiyaki. Look at that. Alam mo pagkakaiba nito, no? Ito yung pinakamalaking okonomiyaki at pinakamalaking mga hipon na nakalagay sa okonomiyaki nakita ko sa buhay ko. This is really fresh Osaka style katabi ng river dito sa Dontoburi. Anyway, umorder na tayo. Hi, hello, Philippine. Hello. Say hi, Philippine. Okay, last food trip natin. Nandito pa rin sa Dontoburi. Pare, nandito tayo sa isang parang resto bar. Gumagawa sila ng authentic okonomiyaki. Look at this. Ito yung okonomiyaki is like a savory seafood or meat pancake. Grabe, ang lalaki ng hipon. Hindi sila nagbibiro sa hipon. Grabe, look at that. Ang laki. Oh my gulay. And then as you can see, nandito yung parang Japanese mayonnaise nila. Yung okonomiyaki sauce din nandyan. So, hindi ko alam kung paano dudurugin to. Okay, so what we will do, I wanna take the okonomiyaki itself, tapos kuha rin. Nice, grabe. Ang sarap nito. That sweet, tangy okonomiyaki sauce. Ibang klase. And then yung texture niya, parang creamy na siya eh. Sobrang lambot. Yung cabbage nandun, yung mayonnaise, nagpapatulong din. Nakakatuwa lang sa ginagawa natin ngayon. Halos lahat ito ng tikmang sa Pilipinas. Pero iba, yung atake. Kapag dito kasi mismo sa Japan kakain, I mean, local point of view nila, yung mga ingredients na ginagamit nila, yung way ng pagluto nila, medyo kahit paano ibe. Ang laki ng hipon. Good luck. Kaya ko ba ito subuhin? Bahala na. Cheers. Ha. Just like a jumbo shrimp. This might be one of the best or might be the best okonomiyaki yung tikma ko sa buhay ko. Daming tao, mga lokal. May mga nag-inuman sa labas. Kumakain ng napaka-init na okonomiyaki habang 4 degrees Celsius ngayon dito sa Osaka. Gusto ko, may hipon, tsaka okonomiyaki. Yun, perfect to. Huling kagat para sa inyo. Cheers! Alam mo, halos kakadating ko pa lang sa Japan, pero iba na talaga experience dito. This is my 11th country so far, but this has its own exclusive vibes, food, and beauty. Bilang batang namulat sa Japanese food sa Pinas, at bilang Pinoy na paboritong Japanese cuisine, isang checklist sa mga pangarap ko ang makabisita. Sa video na to, hindi ko alam kung ilang pounds to, sa 2 pounds na ata to. Kakain tayo ng higante, para nagtatwerk yung unagin. Kakaiba, such a life-changing na Japanese food. Na premium Japanese unagi rice bowl dito sa Osaka, Japan. Look at that. Sobrang delicate po. Pero bago yan, kakain din tayo ng best tempura of my life. This is the best shrimp tempura tigma ko sa buhay ko. At pangmasa na gyudon rice bowl. Samahan nyo ako man ng halian dito sa Osaka, Japan. Ready ka na ba?
Rock. Now I'm losing control. Isang malamig na umaga mula sa Osaka, Japan. 7 Celsius degree ngayon, sobrang lamig pare. At ngayong episode, gagawin natin isang ultimate Osaka Japanese food tour. Kung saan, maghahanap tayo ng iba't ibang hidden gems or kahit mga nagtitrending na restaurants dito sa Osaka. Mapapansin mo talaga na sa Japan ako dahil ang daming vending machine ako nakikita ngayon. Anyway, unang stop natin, kakain tayo sa isang sikat na parang tempura shop dito sa Osaka. Anyway, tara! Para sa ating unang lunch ay nandito tayo sa legendary Tempura Makino, kung saan ang tempura ay personally and fresh handcrafted and fried into perfection by a Japanese tempura master. Founded on 2006, this elite tempura restaurant serves tempura sudowagi style, which one by one ginagawa ang kada tempura. Okay pare, touchdown na, nakapasok na tayo sa loob. Actually, ibang klase na yung vibes. At sobrang like, how do they say this? Sobrang exclusive na experience. This is like a tempura bar. First time ko makapunta sa isang parang tempura bar na kung saan linuluto mismo ng tempura legend or tempura master. Yung lahat ng tempura sa harap mo, freshly made. At actually medyo mahaba yung pila. Sinerte lang ako at maaga ako. Anyway, nandito na. Ito yung ating pinaka-tempura set. So may isda to, gulay, tsaka syempre yung ebi tempura. Gusto ko simulan sa miso soup nila. Okay, sarap nun. I mean, sobrang malinaw naman siya. This is like the definition of umami. Pero miso yung gamit. Ay, gusto kong tikman muna to. Feel ko isda to. So lahat sa tempura na sauce. Ah, first tempura sa Japan. Cheers. Mmm. Squid pala to. Ang sarap nun. This perfectly battered, light crispy, golden brown, and then yung loob niya, yung mismong squid, sobrang lambot na parang, thank you, sobrang lambot na parang, ngayon na kayo ng squid na parang tumutunaw siya sa dila mo. Ang sarap nun. Pwede mong gawin, buli mo ng kanin. Next, meron tayo itong isda. Ito isda ako. Mainit siya. Ang sarap. Sobrang meaty, lambot, delicate. Alam mo yung sauce niya, sa Pilipinas, parang mas darker yung flavor. Ito, very light lang eh. I just really love also yung quality ng rice nila dito. Ito, meron tayo dito, alam ko, mushroom ata ito. Kahit mushroom nila, panalo. Ang sarap. Super light, crispy outside. Chewy and soft sa loob. Thank you. It's one of the best crispy mushroom ang tikmang ko. Ito yung ating ebi tempura. This looks nice. Authentic Japanese tempura dito sa Osaka. Dip na sa sauce. Cheers. That's a tempura masterpiece. Para tong art piece ni Leonardo da Vinci, pagkakaipa. Ilinagay niya yung art niya, imperfection niya sa tempura. Ang sarap. I just really love how the batter is perfectly crisp. This is the best shrimp tempura tigma ko sa buhay ko. Lalo na dito. So, at akalain mo, matitikman ko po yun sa Osaka, Japan. Ito next, di ko alam, parang ako lang ba? Chicken to? Chicken tempura. Titikman natin. Akalain mo, yung may sarap, may isasarap pa pala. Wow! First ko matikim ng chicken tempura, ang sarap. Well seasoned, well marinated, sobrang juicy inside. Hindi ko lang, for sure din yung nakikita, pero sobrang sarap niya. Isipin mo, yung batter ng tempura nila, nilagay mo sa napaka-juicy, fresh at mainit na manok. Kung nananaginip ako ngayong araw, huwag yun ako gisingin dahil ibang klaseng panaginip to. How elegant, how private, how exclusive itong experience na to. Pinaglulutuan ka ng mga tempura master to serve yung mga tempura mo fresh and crispy and piping hot. Anyway, isa pang gagan para sa inyo. Yeah, okay pare. That was a life fulfilling tempura. I mean, akala ko yung tempura sa Pilipinas, yung mga quality Japanese restaurant, sobrang sarap na nun. Pag pumunta ka dito sa Osaka,
iba yung standard mo. Anyway, pare, proceed tayo sa next food trip natin. Next, ang Matsuya. This is a 24-hour beef and rice bowl chain that has over 1,000 stores across Japan. Founded in 1966, it's now one of the best fast food chains in the country. At silang nasagot sa kumakalam na tiyan ng mga Japanese na ang presyo ay magaan lang sa bulsa. Hoy pare, nandito tayo sa Matsuya, isang paboritong like fast food ng mga Japanese. At ang pinakamaganda dito ay hindi kamahalan yung mga pagkain nila. So meron tayo dito ito, actually sa atin, parang mahal na siya for affordable meal. 146 pesos, gyudon rice bowl pare. Yun na yun. Tapos may miso soup tong kasama. Tikman natin yung miso soup. Oh nice, not bad. Sarap, lalo na napaka lamig ng panahon ngayon. So pansin mo dito, very quick eating lang eh. I mean, upo sila, pag-order ko sa kiosk, and then like less than 5 minutes, nandiyan yung pagkain mo. Ito yung gyudo natin. Yeah, generous amount. Actually, medyo konti lang yung kanin niya. Anyway, tikman natin. That's a good bowl of gyudon. I mean, the onions, parang tumamis na. And then the beef, stringy, soft and tender. Sarap! Diyan natin ang chili powder. Cheers! Actually, kung anong lasa nung sa Yoshinoya, ganun din lasa ng gyudon nila. Like a savory, perfect Japanese meal. Pansin ko pa, mga kumakain dito, usually mga parang nagtatrabaho, mga salarymen, mga estudyante, talaga ng turista. Isa to sa pinaka 1960s pa to nagsimula at sobrang dami ng branches all over Japan. So yung mga nagtitipid na Japanese usually dito kumakain. Mga kapon nakikita ko ganito kumain. Okay pare, nakadalawang pagkain na ako. Medyo nauuhaw ako. I mean, meron bang malapit na 7-Eleven? Meron naman. Pero merong mas malapit sa akin na vending machine na sobrang addict yung mga Hapon dito. Anyway, tingnan natin anong meron. Yeah, may nakita akong iced coffee, juice, tubig, energy drink, at paborito ko, Coke Zero. Sige, kuha ka lang ng barya kung magkano yung gusto mo. So meron ako dito 500 yen. Hulog ko. Tapos, okay, Coke Zero gusto ko. Boom! Ayun na. Ito na. Yung ating Coke Zero, ganun kabilis yun. Akatawa dito yung mga vending machine, di lang mga drinks. Like, may mga charger ng iPhones, laruan, damit, gamot, pagkain. Okay, cheers. Pare, medyo nakakarami na ako ng kain pero lakad-lakad muna tayo para bumaba yung mga kinain natin. Pero mag-share lang ko ano impression ko sa Japan. Una sa lahat, napakalamig. As in, winter ngayon. So obviously, nasa 7 degrees ata ngayong araw. Kagabi, umabot ng 2 degrees. Pero kung tatanungin mo ako, Japan, sobrang ganda lang din talaga. Like, iba eh, sinasabi nung iba, nung mga nagsabi sa akin, ba't di ka pumunta ng Japan, Pops? Ang ganda sa Japan, ba't di ka pumunta doon? Masarap pagkain, malinis, very modern, and actually, I agree. Ngayon nakapunta na ako, nagigets ko na bakit nila ako pinipilit pumunta ng Japan, and it's a dream come true, nandito na tayo. And very significant din sa akin yung Japan dahil simula bata ako, eh, yung tatay ko ay OFW dito. And bata pala ako, narinig na ako na sa Japan, ganito. Lumaki ako na may mga balikbayan, baks kami galing Japan. Lumaki ako sa mga cup noodles. Lumaki ako sa mga green tea Kit Kat. And ngayon, it's such a surreal feeling na nandito na tayo mismo, sa Japan, si Chewy Show ay nasa Japan para maghanap ng iba't ibang Japanese street food. And yeah, ang lamig talaga. Anyway pare, proceed tayo sa next food trip. Mas magugutom kayo doon.
Last but not the least, ito ang unagi. This is a Japanese water eel. Usually, ang peak season daw nito ay during summer dahil nagkocontain ito ng properties na tumutulong sa heat tolerance. Pero bukod dyan, medyo may kamahalan din to dahil pahirapan din daw ang pag-harvest ng unagi. At nandito tayo sa isang sikat at nagtitrending ngayon sa TikTok sa Japan na Japanese restaurant na nangangalang Unagi Kushiyaki Izumo. Mahaba ang pila, pero tingnan natin kung sulit nga ba. Okay pare, touchdown tayo dito sa ating huling food spot for this episode. Nandito tayo sa Unagi Kushiyaki Izumo. Ang pinaka-bestseller nila is yung tinatawag nilang unagi or grilled eel. So usually kinakain daw to tuwing summer dahil medyo humid at mainit. So ito daw yung pampa-energy nila. Anyway, tinitake din siya as a luxury food kasi medyo may kamahalan din siya. In a special type of seafood dito sa Japan. Medyo mahaba yung pila doon sa dulo at malapit-kapit na tayo. Anyway, nandito tayo inside sa isang mall. Sabi ng mga lokal, this is just like a very local and underrated na eel shop. Pero medyo nagtitrending na rin siya sa TikTok, so marami na rin yung pila. At kilala sila para sa kanilang uni rice bowl na mayroong makapal na layer ng parang scrambled egg or what. Tapos sa ilalim nun is may bed of rice. Anyway, Paps, excited na ako at ako lang maingay dito. Thank you. Okay, pare, moment of truth, narito na yung ating unagi doon or unagi bowl. Pero hindi to basta-basta lumadat. It's like, hindi ko na po ilang pounds to, nasa 2 pounds na ata to. This is such an amazing rice bowl, pare. Look at this chunk of unagi. Kung nakikita nyo na kung gano'ng kalaki yan. At parang nakapailalim sa kanya is yung layer of that like omelette or scrambled egg. Sa sobrang lambot niya, parang nagjijigil-jigil na siya. Parang nagtotwerk yung unagi dahil dun sa egg na yun. And then sa ilalim niyan, sobrang daming kanin. Anyway, let's dig in. Ang kailangan mong gawin dito dahil hindi mo alam kung paano to susubuin dahil sobrang laki niya. Parang gusto mo lang ilagay yung buong mukha mo sa buong rice bowl na to, pero hindi pwede. So gagawin mo, at gagawin ko, kukuni-kuni yung slab ng unagi. Shit, ang lambot. Teka lang. Kaya, lipat ko sa plato. Anyway, gusto mo nung tikman yung itlog. Wow. Parang creamy yung itlog. Look at that. Yan, tikman natin itlog. I mean, scrambled egg. Pero ito mas fluffy. Mas creamy siya. Pit rice. Okay. I mean, yung kanin natin, parang fried rice na siya eh. Parang may sweet, tangy na teriyaki sauce. Gagawin ko, ililip, babalik ka rin ko. Yung itlog yung lalagay ko dito. Tapos kuha ko nung unagi natin. So, kuha na tayo itong parteng to. Look at that. Sobrang delicate niya. Ang lambot. This is a perfect piece of eel. Cheers, pare. Kaya ang sarap. Pambihira. Such a life-changing na Japanese food. Ah, that's amazing. Sulit na sulit yung pila ko na halos isang oras. Sulit na sulit yung biyahe ko from Paranaque to Osaka para na matikman to. Yung unagi natin, super smoky. Yung unagi natin, sobrang lambot. As in, delicate na lambot na hindi mo na kailangan ng ngipin para nguyain yun. And then the sauce, parang siyang sweet, spicy, tangy. Na parang siyang mahalin tulad sa teriyaki sauce. And then the texture, sobrang fatty niya. And sobrang lambot. Wow. Kanina pa ako kumakain dito sa Osaka, pero parang feel ko that zero bigla yung sikmura ko. Alam mo, nakatry na rin ng iba't ibang unagi. Kahit sa Pilipinas may mga unagi rin naman, pero ito iba. Alam mo, parang premium yung lasa niya, premium yung texture niya. Ah. Okay.
Pwede mo lagyan ng konting pepper. Hindi ko alam kung extra unagi sauce to. Kuya, extra unagi sauce nga. And then kuha ko ng piraso dito. Grabe, ang lambot. Tapos, kuha tayo ng itlog. Ito pepper yun eh. Parang siyang herb na hindi ko masabi. Pero kapadagdag bang ko. Mo feel ko hindi ko na-emphasize. Pero sobrang daming kanin. Parang feel ko 3 cups na ata to. Bagay lahat. Nagko-compliment. Yung itlog. Yung unagi. Yung kanin. Yung experience. Parang this is like taste of Japanese royalty. Sa video na to, tinig naman siya close up. Akala mo painting siya. Kakain tayo ng most expensive beef dito sa Osaka, Japan. Ah, ibang klase tsura ng karne dito. Ang isang plato ng beef na to ay nagkakahalaga ng almost 8,000 pesos. Mataba ako pero mas mataba yun. Sabi nila, better than Kobe beef daw to. Sabi nila, mas mahal daw to sa Kobe beef. Tignan natin kung sulit nga ba yung 8,000 pesos Matsusaka steak dito sa Japan. Look at that. Nice, grabe yung marbling talaga. Kabinihintay natin. Tara! Pare, isang magandang gabi mula sa Osaka, Japan. At ang gagawin natin ngayon, pupunta tayo sa isang restaurant na nag-serve ng unlimited yakiniku. Yun yung version nila ng Korean barbecue. So sa atin, usin samgyup. Unlimited Korean barbecue. Meron dito yakiniku. Tapos yung unlimited dun is unlimited wagyu beef. Anyway, Pops, masarap mag-barbecue ngayon. Napakalamig dito sa Osaka. See you there. Tara! Okay, so specifically, nandito ako sa Namba area. At kompleto dito. Alam mo, nung sabi ko nga mag-Osaka kami, kala ko bitin yung ano, yung mga food trip dito. Pero hindi pala. Parang kulang yung isang linggo o kulang siguro isang buwan para maikot mo yung mga iba't ibang amazing Japanese restaurants dito, makatikim ka ng iba't ibang mga Japanese street food. Tapos, sa pinaka-nakaka-intriga na dito sa Osaka, parang walang hindi masarap eh. Parang lahat ng puntahan mo, mapamura, mapamahal, eh mapapamura ka at mapapamahal ka sa pagkain nila. Okay, yun na. Okay, so nandito tayo sa building. Yung Rikimaru na yon, yun yung kakainan natin ng limited yakiniku. Anyway, pasok na tayo. So, ito yung pinaka-menu nila. 90 minutes to 980. 120 minutes to 280. So, sige. Tingnan natin. Hello. Two? Oh, no. Sorry, today no see booking group. Ah, no? No? Sorry. Ah. Okay, pare. Bad news. Puro puno yung unlimited wagyu restaurants dito sa Japan, dito sa Osaka. Pero may nagsuggest sa akin itong tinatawag na Matsukagyu Yakiniku. Nagbebenta sa ilan tinatawag na Matsusaka Wagyu. Pero ang tanong, ano nga bang Matsusaka Wagyu? Ito na yung voice over. Matsusaka beef comes from a small rural region in Japan called Matsusaka. Kabilang ito sa mga premium standard wagyu sa Japan, kasama ang Kobe, Mishima, and Yonezawa. Pero according to research, ito daw ang pinakamahal na karne sa mundo because of its flavor, richness, and distinctive marble texture. It has 12 degrees wagyu melting point, which is 8 degrees lower than Kobe. And also, they have a strict standard of using female virgin cows and a special treatment for raising it. At alam niyo ba sa Japan, binibenta ang Matsusaka for $350 per 100 grams or 19,000 pesos per 100 grams. Hindi ko pa alam yung presyo talaga nito. Feel ko, sobrang mahal at medyo mahal. Tignan natin kung ano yung presyo at tignan natin kung sulit nga ba. Tara! Where are you from? Philippines. Philippines. Oh, hi. Hello. So, like, there are very different kind of wagyu in Japan, like Kobe beef, Tokyo beef, Hokkaido beef.
We are Matsusaka Beef. We are from Mie Prefecture in Matsusaka City. We produce our beef. We farm our cow in Matsusaka City, and then we distribute only inside Japan. We don't export our beef. Okay. So that's our specialty and our signature. We only serve 3-year-old virgin female cow. Okay. Yeah. You can try if you like beef. You can go for this one. Okay. We have horses as well, which will come in different with different beef. This one 9-8. Per person. Oh, okay. So this one, how much is this? So 19,000. For 2 persons. Oh, kasi ito karne, purong karne. Ito, mas konti yung karne. Kasi mas, may mga ibang side dishes. Eh, nandito naman para sa karne. I'll just take, how much is this? Pesos, teka. Oh, 7,000 niya. Okay. Ganito ang nangyari. Dapat, unlimited yakiniku. Or unlimited wagyu yung hinahanap ko. Which cost around 2,580 ba? Halos 1,000 o 1,500 lang. Dahil fully booked lahat. Napunta ako sa isang mamahaling Japanese steak restaurant, o Japanese yakiniku restaurant. Ang pangalan is Matsu sa Kagyu. If ko-convert mo sa pesos yung in-order kong platter, 7,000 pesos. Good luck. Ito, kasama tong malamig na tubig sa 7,000 pesos na yan. So, sulitin na rin natin. Roasted with the short ribs. Short ribs, okay. Some kakubara. So, the melting point for Matsusaka beef is 12 seconds. 12 seconds, okay. So, we'll just keep flipping it so that we don't overcook it. Okay. When the surface is melted, it's ready to go. Is this ready? Yes, sir. So, try this way. Salt and pepper. Okay. Okay, try natin kung Matsusaka short rib beef pare. Cheers. Wow. Sobrang fatty niya. As in, the marbling, the fattiness, the juiciness, ibang klase yung lambot, and well-charred, smoky. This is a perfect short rib. Unang karne pa lang yan. Top left. So, I'm just brushing it to melt the surface. Okay. So that it don't get sticky. It's like same 12 seconds. 12 seconds size. 12 seconds, you flip it. 12 seconds. Thank you so much, Imran. Thank you. Thank you. Okay, pare. Next natin, this is the chalk lap. Ah, ibang klase tsura ng karne dito. First time ko rin siyang marinig. Look at that. Kung nakikita nyo, nag-drip yung juices niya. Cheers. Grabe yung karne niyon. Grabe yung taba. Yung lambot. Yung lard. Yun yung ginawang parang oil. So may extra fattiness flavor ka. Ibang klase talaga. Ito yung definition ng succulent, ng tender, ng juicy. Ito talaga yun. Alam mo, no? Pag tinignan mo siya close up, akala mo painting siya, akala mo laruan, pero hindi. Yung marbling niya talaga, perfect na perfect din. Like na high class steak dito sa Japan. Look at that. Okay, next naman natin, gusto ko i-try itong sirloin. Look at that. Nice! Grabe yung marbling talaga. Lang gusto ko lang i-refill natin. Okay. So, sirloin steak to. Lagay natin dito. Taba. Mataba ako pero mas mataba yung iba. I mean, that was an incredible bite.
amazing. Alam mo, parang ano eh, nag-aaral ako ng college, inisip ko na magiging future ko. Parang ngayon, napapasalamat ako, nandito ako sa Japan, nandito sa Osaka, Japan. Kumakain ako ng 7,000 peso plate na steak, Japanese steak, authentic Japanese steak, and ibang klase. Kaya natin ang wasabi. Soy sauce. Ang sarap pala ng wasabi sa ano? Sa steak, try natin tong top round. Cheers. Yung mga tipo ng klase ng pagkain na ang mahal, pero nagigets mo yung quality. Iba talaga, no? Lalo sa bansa ka ng Japan, this is the home of the, like, one of the best steaks in the world. Tapos after nito, magtatakoyaki ka o magsi-7-11 kasi yung 7,000 na yun, hindi ka sobrang bunda. Pero okay lang kasi masarap naman. Isa pa, yung top round, as in, sobrang ibing texture niya. Mas fatty siya na mas makapal, is mas malasa. Anyway, ito yung kanilang today's special. So, ito pwede mo, joke la. So, kuha tayo. Look at this perfect marbling, pare. Okay, last bite tayo. Ito yung today's special nila. So, gagawin ko, i-dip ko dito sa isang sauce nila. Cheers. Ang sarap ng sauce. Parang manamis na miss na teriyaki sauce. Okay, to be fair, mas malambot yung iba. Ito may nguya ka ng konti. Medyo weird lang na hindi ko tinikman yung Kobe beef, pero kumain ako ng Matsusaka beef. Pero kakita ko lang ng isang parang article or video na ito na daw yung pinaka-expensive beef sa buong mundo compared sa Kobe beef. Anyway, mukha nga. Cheers! Pwede mong sabihin ko, ay yung reaction ko ngayon, pero siguro ikaw yung nasa posisyon ko, ikaw yung nakaupo ngayon at kumakain ng Matsusaka Wagyu beef na yun, eh. Mapapaganto ka rin. This is an amazing experience, like a once in a lifetime experience. Dapat unlimited Wagyu talaga kainan natin ngayon, which is mas mura. Pero naging blessing in disguise dahil na-meet ko si Matsusaka. Pero syempre, mas malaking gagastusin natin. Anyway, okay lang naman dahil pasarap talaga. Matsusaka beef. It was nice meeting you. Maraming salamat sa experience. Hindi ko 'to makakalimutan. Dahil natatawag itang Matsunaga na parang Daniel Matsunaga. Pero Matsusaka pala. Cheers! Okay pare, look at this. Ang kapal, no? Kakaiba. Cheers! Sa video na to, I'll show you some of the most delicious Japanese street food experience sa Osaka, Japan. From eating on a Japanese sushi conveyor belt. Ay pa lang! Yun! Nabuli ko ba yung tuna? Different Japanese street food. Pare, tikman na natin. Sa uli, kakain din tayo sa isang hole in the wall. Isang hidden gem, the Japanese resto na nagsaserve ng masarap na ramen. It's a great find, pare. Ang sarap. Tamaan niyo ako mag-food trip sa Osaka, Japan ngayong gabi. Ready ka na ba? Tara! Okay, magandang gabi, Pilipinas at buong mundo. Ako si Chewy, nandito sa Osaka, Japan pa rin. At ngayong episode, magka-food trip tayo. Sisimulan natin dito sa Shinsekai. This is like the modern little food street or like busy street. Anyway, this is a bustling, noisy, very lively, mailaw na place. Anyway, tara! Okay, nandito tayo sa isang Japanese sushi restaurant. Pero hindi lang ito basta-basta restaurant. Dahil nagbibenta sila ng sushi conveyor belt. Kung saan, yung mismong sushi, random sushi, o pwede ka rin pumili na sadya. Yung sushi mismo yung lalapit sa'yo. I mean, this is a dream for me na tumikim ng ganito klaseng sushi. Lalo na dito sa Osaka, Japan. Anyway, pumasok na tayo. Dito ko na-intriga, nakikita ko sa Japan, meron silang sushi conveyor belt. Look at this. So, meron lang dito, akala mo, nasa naiya ka, pero imbis mga bagahe, eh mga sushi yung paparating sa'yo. So, dalawa yung option. Dito, pwede ka kumuha ng mga generic na sushi sa baba, and then, pwede ka umorder dito ng mga extra. Ayan, ito yung mga special na sushi.
Anyway, mag-try muna tayo ng random sushi. Ayan, pangit yan. May hirap kapag di mo trip yung hihintay mo. Maghihintay ka talaga. Itlog. So, meron to yung tamago dito. Ayoko niyan. Ano to? Beans? Munggo? Ba't ako kakain ng sushi na munggo? Ayan, tikman natin to. Okay. Yun. Actually, alam mo, ang sushi daw ay hindi to talaga siya chopstick. Sa umasaki, ikinakamay daw siya. So, kakamayin ko na. So, look at this. Our first sushi, di ko lang parang feel ko isda to. Lagay ko ng konti. Okay. Ang anghang nun. Pero sarap, teka lang. May nakita, gusto ko. Uy, kakaiba to. I mean, the rice, typical Japanese rice. Ang isda, medyo chewy siya na. Di ko masabi ng klaseng karne siya. Hindi ko alam kung ano to, ano ba to? Parang orange or yeah, kimchi, I believe. This is kimchi. Okay, tikman natin. Dip na sa soy sauce. Ayun. Egg yolk. Egg yolk pala yun. Tapos kimchi to. And then, nakarap sa crispy seaweed. Ay, parang, yun. Nahabol ko ba yung tuna? Dip ko sa soy sauce natin. Pero ang daming chunks. Kaya medyo fat din ng konti. Okay, nag-gets ko. Kumbaga, parang fast food ko sila tingin ito eh. Next, ang gusto kong gawin, umorder na tayo dito sa mga premium natin. Okay. So, makikita mo kung ano nangyari. Back. Ayan. So, may ibang klase tayong sushi dito. Squid and okra, stuffed sushi, shrimp mayo, sukiyaki style roll. Sige, punta tayo sa... Yan. Gusto kong tikman. Sige. Gusto kong tikman to. Marinated XL. Okay. Gusto ko na i-try ito. Large salmon roe. Habang naghihintay tayo nung in-order natin, ito. Gusto ko. Parang, yeah, tuna rin to. Medyo premium naman siya. Cheers. Wow. Toro ba to? Parang medyo fatty yung tuna na yun. Ang sarap. Okay na. Yun. Ang galing. Kabi naman to. Ang silky ng salmon natin. Parang mas makinis pa itong skincare routine siya kaysa sa akin. Dip natin sa konting soy sauce wasabi. Ang kapal. Ito masarap. Ang kapal ng tuna na yun. Dumating na isa. Ito yung salmon roe. Oh, look at that. Cheers. Grabe yung salmon roe. Ang popping boba niya, burst sa bibig ko. Okay, so dito, pwede ka rin maglaro. Every 5 plates, pwede mong ihulog. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan na, tingnan na. Anong mangyayari? Anong mangyayari? Uy, may anime. May baril siya. Anong meron? Anong mangyayari? Hulaan natin. Babarilin niya? Uy, ba't hindi na rin? Ay, sinalag niya. Talo tayo. Sinalag niya eh. Sinalag nito ni white guy eh. White hair guy eh. Hindi ko na gets yun. Nakikitawa lang ako pero ewan ko. Okay, gusto ko i-try itong premium unagi. Ang laki, no? Sushi unagi. It's the grilled eel. Cheers! Ang sarap. Ang lambot. Ang fatty. Ang tamis. Wow, ang sarap nun. Okay, nandito pa rin si Shinsekai after ng sushi na masarap kumain ng steaming and piping hot na fried gyoza dito sa isang restaurant na nagsiserve ng gyoza. Okay, nandito na yung ating tinake out na gyoza. Teka lang. Yeah. Kailangan natin ilagay yung plastic sa bulsa natin dahil wala ganung basura dito sa Japan. Mas marami pang matcha
kesa basurahan. Huy! Look at this. Teka lang, hindi ko mabuksan. Wow! Look at this, piping hot, steaming hot, steam-fried gyoza. Gyoza sauce. Kuha ko ng isa. Ang init nito. Pare, tikman na natin. Ayun mo. Ah, pa, kasi anong lasa sa Pinas? Kuha-kuha natin eh. Ganda rin lasa dito sa Japan. I mean, you have the very juicy, as in, nakita mo naman yung oil tsaka yung juices. Tapos mag-garlic din siya, makunting ma-onion din, and then yung ground pork nandun. And then yung pinaka-wrapper natin, medyo gummy din. Ang sarap. Parang hindi ako pwede magsawa sa gyoza. It's one of the best Japanese street food of all time. Okay, next, meron ng daanan dito na nagbebenta ng taiyaki. Ito yung parang fish pancake na merong custard filling sa loob. Sorry, ayun, makita mo. Mukha siyang fish. Tingnan natin. Masarap. Wow. Sobrang milky, creamy, and then yung bread, may konting lutong na siya. Well, not too sweet. Tama lang. Parang kumakain ka ng condensed milk. Medyo nauuhaw ako. Maghanap tayo ng vending machine. Bago tayo pumunta sa huling spot natin, medyo nauuhaw ako. Mag-vending machine muna tayo. Ibang talaga dito sa Japan. Pambihira talaga yung technology. Sa atin, naalala ko, one time sa Mall of Asia, bumili kami ng tubig ni Audrey. Pinasok yung 50 pesos para bumili ng tubig. Walang lumabas. Halos katukin ko na yung buong vending machine, pero wala ta. 10. Pipindutin ko ito. Aya! Okay. Cheers. Basically, milk na carbonated. Milk soda. Ang sarap. Okay, last food trip natin. Bumalik tayo ng Dotonbori. Kakain tayo dito sa Hole in the Wall na ramen shop. So, dito sa Japan, pwede kong order ng ramen gamit yung kanilang kiosk or vending machine. So, gagawin ko. Okay. Tapos, pipiliin mo na yung gusto mo. So, ang pipiliin ko is itong soy sauce ramen with mini butadon. Makukunin mo na yung sukli mo dito. And then, ang next gagawin mo, tingnan natin kung may upuan sa loob. Anyway, pasok na tayo. Okay, nakapasok na tayo. Ito yung ating last food stop ngayong gabi. This look at this, pare. This just like a hole in the wall. Amazing, like different ramen. We have different rice bowls. At the same time, meron tayong dito like beef gyudon ramen. Simulan muna natin dito sa ating rice bowl. So ito, pork belly siya na parang may sweet teriyaki sauce. Sige, kuha tayo. Look at that, may kanin sa ilalim. Yung sauce niya, parang it's greater than teriyaki sauce. It's like sweeter, pero hindi overkill. Sakto lang din. Ganyan yung karne. Sobrang tender, sobrang fatty, smoky, well-grilled. Ito, actually, kay Audrey to. Ay, ilang, nakailang unagi na ako, pero hindi mo magsasawa. So, kuha tayo dito konti. Tapos parang may nakita kong parang noodle crunch siya. Tapos may nori. Iba lang talaga yung unagi. May sarili siyang texture na mataba. Na parang natutunaw sa bibig mo. And then the nori, the seaweed, nagdadagdag extra flavor. Ay, ang sarap. Maliit na rice bowl pero hype sa sarap. Okay, punta na tayo sa main event. Ito yung ating gyudon ramen. So, gusto ko nang tikman yung sabaw. Wow! Uy! Ibang atake. Mag-garlic siya. Na parang nilaga. Nilagang baka. Ayan, so makita mo egg noodles gamit nila. Makapal.
na egg noodles, and then may beef strips tayo dito. Okay, pare, look at this. Ang kapal, look, kakaiba. Cheers. Mm. Alam mo, sabi nga nila, ang Osaka may sariling style of ramen. Parang chewier at mas makapal yung noodles na. Which is parang eto nga, makikita mo, ang kapal eh. Tapos, hindi naman sa ano, kahit inunguya ako, medyo chewy siya. But in terms of flavoring, swabe lang. Mm. Eh, gusto ko naman tikman yung baka. Baka, cheers. Parang kung kumakain ng gyudon nyo, sobrang lambot ang nipis lang. Sa dinami-dami ng restaurant dito sa Dontoburi, ito medyo hidden gem siya. This is a great find, pare. Ang sarap. Cheers. Sa video na to, matcha fried crazy as shit, pare, matcha fried chicken. Kakain tayo ng different matcha food dito sa Kyoto, Japan. Harap tayo ng mga kakaibang matcha na pwede mo makita dito mula sa ice cream. This might be the best matcha and purest matcha ice cream tikman ko. Siopaw. Meron pang matcha syrup sa loob. Sige, tikman natin yun. Hanggang sa fried chicken. Para akong mix emotions. Hindi ko lang masasarapan ako, hindi. This will be an ultimate matcha food tour para sa inyo. Para binintay natin. Tura! Okay, pare, touchdown, nandito tayo sa Kyoto, Japan. This is the home of the best matcha. Tinatawag tong matcha capital of Japan dahil dito mo mahanap yung Kyoto Matcha Prefecture. San 800 years long na sila, gumagawa ng highest quality Uji matcha dito sa Kyoto. Anyway, sa mga hindi nakakaalam, ano nga bang matcha? Ang matcha is a powder that's made from finely ground green tea leaves from Camellia sinensis plant. Siyempre, binasa ko lang yun. Anyway, ang Kyoto ang kilala para sa nagpo-produce ng mga highest quality green tea or matcha dito sa Japan. At sa video na to, titignan natin kung ano mga mahanap natin mga pagkain na gawa sa matcha. Anyway, excited na ako. Tara! Thank you! Thank you! How much? 150. Okay, pare, unang matcha natin. Meron tayo ditong matcha mochi. Uy, medyo magkatunog sila. Anyway, tikman natin. Cheers! That's an amazing quality of mochi. Sobrang chewy, sticky, soft. Matcha flavor, hindi sobra, may konti. Mas nangingibabaw yung lasa ng red bean. Kung bibigyan ko ito ng matcha rating, siguro mga 3 out of 10 lang. Ay, ang sarap. Ibang lasa yung quality. Yung munggo parang naging creamy na. Ang sarap nun. Anyway, maganap pa tayo ng next matcha natin ngayong araw. Powdered green. Ang dami. Ito, Pops, okay ito. Ang daming klase ng high quality matcha ice cream. May refined green. Merong high quality matcha. May powdered green tea matcha. May roasted green tea hojicha. At new Kyoto green tea. Anyway, hindi ko alam kung ano orderin. Tignan natin. Makikita mo. Meron pang umiikot na matcha machine or device para gumawa ng matcha. At nakikita mo yung matcha powder. Wow, this is matcha heaven. Ah, so dito pwede ka mamili. High quality. Yeah. Arigato! Okay, pare, ito na yung ating premium matcha. Sobrang premium ng itsura niya. At bukod sa matcha ice cream, eh meron pa siyang matcha powder. This is nice, pare. Anyway, tikman natin. Hinihintay kayo. Ay, tara, bro! Let's go, Filipino pala eh. Tara, tara. Hi! Hi, sorry. Okay, moment of truth. Tikman natin tong matcha, sorry, premium matcha sundae. Cheers! This is matcha rating 11 over 10. Sobrang dark, bitter. Ha, ang sarap. I mean, ako tuwang-tuwa. Panigurado yung iba pag tinikman to sa binasang damo. Pero ako,
sarap na sarap ako. May konting tamis din siya. And then the extra matcha powder, the Uji matcha powder. Nagdadagdag ng extra texture, extra flavor. This is such an amazing ice cream. Sobrang creamy din niya. Nagdadagdag extra texture yung parang Uji matcha powder. This might be the best matcha and purest matcha ice cream tikman ko. Nice. Anyway, maghanap pa tayo ng next matcha natin. Hello, one matcha. One matcha? Okay, so you have a tea? Okay, thank you. Hey, it's very hot. Yeah, thank you. Okay, next. Meron tayo ditong matcha siopaw. Wow, di ko kalain na pwede mangyari ito sa buhay ko. Tikman natin itong matcha siopaw. Cheers! Matcha rating 1 out of 10. Parang kulay lang yung matcha. Though may konti yung nalalasahan. As in, konting-konti lang. Tikman natin. Medyo mainit kasi. Yeah. Mas nakakatulong yung munggo pag ginain mo. Pero medyo disappoint lang ako. Medyo hindi siya lasang matcha. Grabe. Sobrang matcha heaven itong Kyoto. As in, sobrang daming matcha stores, mga authentic matcha chocolates, powder, nandito lahat. And then this is like an old school vibes kung saan eh, daming turista. Para itong old town dito sa Kyoto, Japan. Oh! Meron pang matcha syrup sa loob. Sige, tikman natin yun. Okay. Yun para siyang gooey, sticky na matcha syrup. Anyway, Pops, proceed tayo. Hanap pa tayo ng ilan pang matcha food dito sa Kyoto. Kyoto. Thank you. Meron tayo ditong matcha cream puff. So, insura niya, syempre, cream puff pa lang siya. Nasa loob yung matcha niya. Tikman natin. Cheers! Oh, that. The bread. It's a thick, doughy, cinnamon flavored. The cream puff. And then yung matcha, it's a milky, creamy matcha custard. Oh, nice. Ang sarap nun. Isa pa. Pero siya kung matikman na yung matcha, finorm siya as a custard. I mean, bagay pala. Wow! And then sobrang, sobrang lamig pa niya. Nakakaiba dito sa Kyoto yung mga mahilig sa matcha dyan, panigurado. Nai-inlove ko eh sa video na to. Pero naman sa mga ayaw sa matcha, panigurado, nandidiri kayo sa video na to. Pero anyway, masarap talaga. Okay, meron ako nakita dito kakaiba. Fried chicken matcha. Anyway, arigato. Order? Can I order? Yes. Now, fried chicken matcha. Oh, thank you so much. How many? One. This one? Okay. Ayun na. So, nakikita ko na na naluto na o na-fry na yung ating fried chicken. Inaabangan ko na lang nalalagyan niya ng matcha powder. Arigato gozaimasu. Shit, look at that. Okay, so ito na yung ating matcha fried chicken. Crazy as shit, pare, matcha fried chicken. Okay, tikman na natin itong ating matcha fried chicken. Look at this. So basically, parang siyang karage na merong matcha powder. Parang ang weird nito, pero tikman natin. Sobrang init nun. Medyo nagsisisi ako. Kumaga, yung fried chicken, parang nilagay mo ng strong matcha powder na sobrang pumait. Kung tatanungin mo personally, hindi sa bagay para sa akin. Pero yung manok malasa naman, I mean, like Japanese chicken karage, malutong labas, juicy inside, malambot. Pero parang medyo weird lang talaga yung matcha sa fried chicken.
Parang akong mixed emotions. Hindi ko lang masasarapan ako, hindi. Pero parang papunta sa hindi. Pero in terms of matcha rating, mabibigyan ko ng 10 out of 10. Sobrang mamatcha siya. Mm. Okay, so nakasakay kami ngayon sa taxi. At itutuloy natin yung ating matcha food tour sa Fushimi Inari Shrine. At ganda lang ang taxi nila. Parang sobrang luxury yung feeling niya. No, that, ang luwag, oh. Spacious. Tapos parang siyang minivan, eh. Anyway, sabi lang nila, medyo may kamahalan daw yung taxi dito. Kaya halos karamihan ay nagtitrend talaga. Though pinili ko na mag-taxi para na experience lang din. Tsaka medyo malapit lang din naman yung pinaka-shrine. Anyway, pare, utuloy pa natin yung matcha food tour natin. See you there. Okay, nandito tayo sa Fushimi Inari. Sorry, mukha akong si Pikachu ngayon. Pero meron tayo dito, hindi pala ito matcha. Napagtanto ko, akala ko matcha siya, pero hindi siya, siya yumogi. Ang yumogi is a kind of green plant din. Pero tikman natin, so ginawa niya, inihaw niya, tapos nilagyan niya na parang extra sticky sweet sauce. Cheers! Mmm! Wow, hindi ko in-expect yun. Okay. It's toasty, smoky, may konting crunch, parang natusta na. And then, yung texture niya parang mochi, sobrang chewy niya. In terms of lasa, may konting tamis siya na parang maherbal, parang ganun. Ang gulo. And then yung sauce, nakala ko matamis, hindi pala. Para siyang dark oyster sauce na hindi mo masabi. Amin ko, tatanungin mo ako, masarap ba? Yeah, ayos lang. Matcha rating, 0 out of 10 dahil hindi ito matcha. Anyway, tama na dahil pinagtitinginan ako dito, mukha ko si Pikachu na kumakain ng mochi. Anyway, cheers! Sa video na to, parang isang malaking bond paper pero gawa siya sa seafood. Gagawin natin 1,000 pesos street food challenge dito sa Kyoto, Japan. Ganun siya kalambot, look at that. Maghahanap tayo ng mga kakaiba. Kala mo animated yung pinaka-icing pero hindi. Ewan ko kung mura. Carbs kong carbs pero I can't stop eating. Pero mas sarap na Japanese street food dito sa Kyoto. At tignan natin kung lalagpas ba ng 1,000 pesos ang gastos natin. Kaya binihintay natin. Tura! Boom pare, nandito tayo sa Fushimi Inari dito sa Kyoto, isang sikat na tourist spot. Nandito yung parang sikat na shrine tsaka temple. Pero ibig sabihin yan, marami rin iba't ibang Japanese street food. May mga nakikita kong iba't ibang Japanese food stalls. At tingnan natin kung saan naabot yung 1,000 pesos natin. Anyway, simulan natin ang ating Japanese food trip dito sa Kyoto. Tara! 1,000? Yeah, I have three kind of beef. Rice is not different. Can you ready money? Money, yeah. Okay pare, unang stop natin para sa ating 1,000 pesos street food challenge dito sa Kyoto. Meron tayo ditong iba't ibang steak skewers na hindi ko alam kung authentic steak talaga yan or totoong steak, pero feel ko ito yung medyo process. Anyway, may choices ka. Pwede ka mamili kung Wagyu, 1,000 lang yun. Miyazaki, o kaya Kobe beef. At ang pinili ko yung medyo pinakamura, yung 1,000, which is yung Wagyu. Anyway, papansin ko, gine-grill lang niya. And then this is steaming and piping hot. And then after mag-grill, lalagyan ng salt and pepper. Then boom, tapos na. Hot, eto na yung ating Wagyu. Look at this. Cheers, tikman natin. Mmm. Mmm. So sarap. Mmm. I mean, hindi talaga ito yung real steak, but in terms of flavor, parang kumakain na ng steak. It's fatty, tender, medyo juicy din siya. And then the flavoring, it's like a sweet barbecue sauce. Basic salt and pepper lang din. Oh, nice. Mm. Anyway, yung pinakamaganda lang dito, alam mo medyo processed meat siya. Pero masarap pa rin eh.
isa pang kagatin po si tayo sa next food trip. Meron tayo ditong malalaking crab stick. Shout out kay Young Master Sunny para sa bandana na to. Pero ako'y bumili. Ginaya ko lang siya. Anyway, meron tayo ditong, look at this, para tong espada ng malaking, ang laki no, iba. Parang iba to sa nakain ko last time. Anyway, tikman natin tong, pero panigurado, hindi to yung like totoong crab stick. I think this is a processed crab stick, pero look at that, piping hot, umusok pa. Tikman natin. Cheers. Wow. Sobrang spongy. Ang lambot. The crab flavor is there, pero medyo matamis siya. Alam mo yung nilalagay sa cup noodles na crab. Ganto siya, pero ito linagay sa steroids. Ah, laki. Kumbaga, medyo smoky din siya. Tapos, parang kung kumakain ng oding o fish cake. Ganun siya kalambot. Look at that. Makikita mo, binoil niya lang yung pinaka-crab stick. Ilalaga niya lang. Pipili ka lang, iihaw niya. Papahiran niya ng parang sweet barbecue sauce. Then gusto ko lagyan ng parang chili powder. Ayan. Tapos, siguro, mayonnaise. Oh. Ooh, nice. I mean, sarap ng addition ng mayonnaise na yun. Mas masarap dahil umanghang siya. Anyway pare, marami pong street ba dito. Proceed tayo sa next food trip. Okay, next, meron tayo ditong authentic yakisoba. Sobrang mura lang, 500 yen. So, magkano yun? Anyway, mga 200 pesos siya. Look at this, piping hot, freshly made. Tikman natin. Cheers. Alam mo yung, parang nagbabounce yung texture niya. Ang lambot. And then, you have the sweet, savory, soy sauce base na sauce. And parang may mga chicken bits din sa and all of that veggies. Ay, masarap. Perfect kainin to habang nanonood kang Naruto. Habang nanonood kang Dragon Ball Z. O habang nanonood ka ng Flame of Reka. Carbs kong carbs, pero I can't stop eating. Anyway, proceed tayo sa next food trip natin. Yakitori. Sorry, gato ko sa amin. How much? 500. Okay, next. Meron tayong nakita ditong chicken yakitori. Pare, ibang klase yung action. Yung fumes niya, sobrang aromatic na parang ang bango. Nagigil siya. Halos siguro 20 skewers kada luto. And then, mabilis yung turnover. Tuloy-tuloy pagluto. Nalagyan niya kanyang signature yakitori sauce. Sa perfectly grilled chicken yakitori. Tikman natin. Wow. Sobrang sarap. Alam mo, parang noot na noot yung lasa ng manok na yung sauce niya medyo may konting sweet, tangy, na medyo sour. And then yung manok, sobrang lambot. Sobrang juicy din niya yung smoky. Nakakain ng mga chicken yakitori sa Pilipinas pero ibang klase to. Ang laki, ang sarap, malinam-nam. And then yung balat niya, oo. Nakasama yung balat na sobrang parang ang lambot na. Isa pang gagat, then proceed tayo sa next food trip. Thank you.
Okay, ang lamig. At ito na yung ating giant seafood cracker bonito with ano ba to, squid flakes or seafood flakes at may onion flakes ako nakikita. Anyway, look at this. Parang isang malaking bond paper pero gawa siya sa seafood. Pero mahirap dito, medyo delikado siya dahil sobrang delicate niya na konting galaw mo lang, mapupunit na siya. Anyway, tikman natin. Laki, hindi ko lang paano titirahin to. Cheers! Mmm. Okay. It's more on like, the flavor is like cracker. Kala ko chichirya pero parang cracker pala. So, yeah, may konting saltiness, may konting seafood flavor. Konting-konting lang. It's more on the batter eh. So, parang feel ko yung batter ng pancake o ng okonomiyaki, pinsat-chat, sigurawang crispy. Look at that. Ang laki. Para tong plaka ng 70s o 80s na music. Ang laki oh. Okay, let's taste the onion licks. Parang di ko alam kung may squid meat ba yun. Pasingo, karamihan dito, bumibili ng isa, tapos pinaghati-hati nila. Kasi laki oh. Ah. Pero in terms of flavor, to be honest, hindi siya sobrang-sobrang sarap, nothing special. Malaki lang talaga siya. Anyway, isa pa. Laki. Okay, next, meron tayo ditong napakagandang strawberry ice cream. Pare, alam mo, itsura nito, no? Para itong alam mo sa cartoons or anime, parang kala mo animated yung pinaka-ice cream, pero hindi. Tunay na buhay ito. Ganun lang siya kaganda. And then may strawberry sa taas, vanilla, may strawberry. Tikman natin. Punta tayo strawberry muna. Ay, ang tamis. Walang asim. Fresh, juicy, delicious. Punta tayo sa mismong ice cream natin. Ayan. Cheers. Ay, ang sarap. Ay, grabe. Parang ito yung pinakakakaibang strawberry ice cream, tikman ko. Thick, milky, creamy. And then the strawberry flavor. Yeah, mix siya ng sweet and sour. Perfect lang. Perfect balance. Ay, grabe. Parang kang kumakain ng soft serve. At the same time, parang kumakain ng gelato. Ah, ang sarap niya. This might be one of my most favorite ice cream at tikman sa Japan so far. Okay, dito nagtatapos ang ating 1,000 peso Japanese Street Food Challenge dito sa Kyoto, Japan. Ang tanong, magkano ginastos natin? Siyempre, more than 1,000 pesos. 1,000... Wait lang. 1,714 pesos ang nagastos natin sa lahat ng yun. Siyempre, sa Japan tayo, I mean, hindi naman siya sobrang mahal, pero hindi siya sobrang mura. Hindi, actually, medyo mahal siya. Pero, sulit naman dahil masasarap lahat yun at nandito ka sa napakamalamig na bansa ng Japan. Maraming salamat sa panonood. Ako si Chewy dito sa Kyoto, Japan. Nagsasabi, stay safe, good night, and good bye. Bang! Sa video na to, hinawak-hawakan, minekos-mekos ni Toyo-san. I'll show you the legendary Toyo-san of Osaka, Japan. That might be the freshest sea urchin na pinumatikman. Kung saan kinakamay niya at fini-flame torch niya ang kanyang mga liniluto. Para kang kumakain ng wagyu. Pero bago yan, mag-almusal din muna tayo sa isang hidden unagi shop ng isang Japanese grandma. Sabi nga ni Ross Geller, unagi. At kain din tayo ng nakamamatay na puffer fish. Nakamamatay ito. Poisonous siya. Tama niyo ang tikman ang extreme eats ng Osaka, Japan. Ready ka na ba? Tara! Isang magandang umaga dito sa Osaka, Japan. This is our last day, pare. So, sa episode na to, yung pinakahuling pupuntahan natin, yun yung isa sa mga iconic at legendary street food icon dito sa Osaka. Yung pangalan is Izakaya Toyo. So, ginagawa niya, nagpi-flame torch siya ng mga parang sushi or iba't ibang seafood. Anyway, ngayon, maglalakad-lakad muna tayo dahil maaga pa.
at baka mahaba yung pila mamaya. Ano ba? Kailangan ko ng konting pang boost ng energy or mag-breakfast. Anyway, di ko alam kung anong mahanap natin. Magkape muna tayo. Okay, nakahanap na ako ng coffee dito sa Family Mart. Kasi puro mainit na kape iniinom ko ng past few days. Namiss ko yung iced coffee. Cheers! Okay, wow. Ang sarap, in fairness ha. Nice. Pero sa tapat ng Family Mart, nandito yung unang stop natin. Dito magbe-breakfast sa isang legendary unagi lady. Unagi, this is a special grilled eel. Japanese eel na sikat na sikat sa Japan. Anyway, medyo dumadami na yung tao. Punta na tayo. Nakakatuwa tong unagi or Japanese eel stall ni Lola dahil para lang siyang isang maliit na bahay na nagiging restaurant bigla at paglulutuan at aalagaan ka talaga ng napakabait na Japanese Lola na to. Okay pare, nakaupo na ako agad at sobrang ganda na ng vibes dito. Parang pinaglulutuan ka lang ng isang Japanese Lola at binigyan niya ako ng tea. Tikman natin ko. Hi, Jojo. Okay, init nun. Okay, very refreshing. Lalo na tapakalamig ngayon. Nakita nyo ba yan? Hindi yan usok galing sa tea. Usok yan dahil sa lamig. Arigato! Okay, nandito na yung ating unagi. Napapansin mo, Pops, bakit halos lahat ng video mo sa Japan may unagi? Ang tanong ko dyan, ay dahil naghahanap ako ng rason para kumain ng unagi dahil sobrang sarap nito. San di yung nagsasawa? Actually, kung tatanungan mo, anong lasa ng unagi, pwede mo siya i-compare sa napakalambot at napakamatabang bangus. At let's dig in habang mainit pa. Tignan muna natin. No, that. Alam mo, titignan mo, mukha lang nga siyang bangus eh. Sa ito yung parang matabang part. Cheers. Hindi ka pwede magkamali. Ang sarap, ang lambot, ang fatty, and then that sweet like teriyaki sauce na nagbibigay flavor. Ah, wishy! Tuwang-tuwa siya. Sabi nga ni Ross Geller, unagi, kailangan lagi mong, kailangan lagi kang ready, at ready ako kumain lagi ng unagi. Kahit natutulog ako, panagano pa nakamoy ako ng unagi, magigising agad ako. I really love the Japanese rice, fluffy, sticky. Tapos gustong-gusto lang din yung vibes dito. Sobrang maliit na bahay lang siya, tapos yung tindahan niya nasa labas na lang din. And then, yeah, may mga nakabilang mga customers. Parang hindi to magano, hindi siya gano tourist spot, pero dapat dayuhin to dahil sobrang sarap. Sambait pa nung may-ari. No, dahil isa pa. Alam mo, feel ko masisimot ko kada buti lang kanin dito. Parang magiging kasinta ko kasi Hanamichi Sakuragi. Arigato! Skin! Skin? Fish skin. Okay. I can eat this? Eat? Yes. Okay. Pay fast on it. Okay. Skin? Skin. Good chili, a little spicy. Put in here. Okay. Thank you. Arigato. Arigato. Thank you. 10,000. Arigato. Next, dito sa Kurumon Market, ay merong tinuturing na special sashimi, which is ang puffer fish or fugu in Japan. Sinasabing delikado daw ito dahil may tinataglay daw itong laso na nakamamatay. Okay, next food trip natin, isa to sa pinaka inaabangan kong kainin dito sa Japan. Ito yung sashimi pero pare, puffer fish. Naalala ko, nakakain ako ng tagotongan sa Cebu. Pero sa alam ko, hindi yung puffer fish. Actually, ang nakakatakot dito is yung puffer fish. Pag hindi siya linuto na maayos, eh nakamamatay ito. Poisonous siya. Pero feel ko si Master, alam na alam niya nang lutuin to or gawin tong sashimi. Anyway, dalawang parte to. Meron tayo dito yung pinaka-karne. Meron tayo dito yung balat. Balat daw to. Gusto ko muna tikman yung karne. Alam mo, visually mukha siyang squid. Dip natin sa
Kikkoman. Mmm. Texture niya squid. Sobrang chewy niya. As in, chewy. Sana kumakain ng pasit. Pero malalaman mo na parang sobrang fresh nga. Gusto kong tikman itong parang sinasabi niyang balat. Skin pero mukha siyang karne. Cheers! Mmm! Ito yung karne niya. Lasang isda. Mukhang isda to. Oh, nice! Don't get me wrong. Alam mo, to be honest, nothing special. Hindi naman siya parang, wow, sobrang linam-nam, sobrang sarap. Lasang pusit lang din talaga. Pero at least nakakain ako ng proper fish sa buhay ko. Okay, touchdown na dito tayo sa Kyobashi, Osaka, Japan. So, parang itong maliit na neighborhood at dito makikita yung legendary Izakaya Toyo. And I'm very lucky, or unfortunate. Actually, gagawin ko siyang lucky. Dahil ako yung pinakaunang customer, hindi pa sila nagbubukas. Ako yung pinakaunang customer. Ito yung pila, wala pang pila. At nakita mo dito, eh, nagbubukas pa sila. Anyway, sinadya ko talaga maaga. Wow, ang lamig! Wow! Maraming turista talaga pumupunta dito dahil na-feature siya sa Netflix. So si Sir Toyo, Legendary Toyo, o tawagin kong si Boss Toyo. Eh, kita mo, siya rin mismo nagpre-prepare, siya mismo nag-aayos. Izakaya Toyo is basically a sushi restaurant kung saan freshly made lahat, ginagawa ito ni Toyo-san. Okay pare, 45 minutes remaining bago magbukas at medyo humahaba na yung pila. At hindi ko alam, buti lang una ako. 15 minutes na lang at... Ang lamig dito sa Japan. Dagdagan yung pila. Una, dito lang. Ngayon, meron sa kabilang dulo. At feel ko hahaba pa yan hanggang humaba yung oras. This is a unique kind of restaurant experience ko. Halos halo-halo ang mga banyag at lokal na nakatayo sa maliliit na lamesa. At salo-salong nainom ng alkohol habang nakain ng mga sushi. Na-feature na rin to sa Netflix at iba't ibang culinary media articles. Kaya naman, araw-araw, eh, meron talagang mahabang pila. Umorder na ako ng ilang mga best-selling sushi nila at sashimi dito. Okay pare, so ito na yung pinakaunang pagkain natin at hinihintay pa natin gawin yung flame torch. Di ko lang kung papayagan tayo pero meron tayo ditong, this is like the premium quality sushi nila. So meron tayo itong uni, meron tayo ditong toro. Dito, ito yung tinatawag na fatty tuna pare. Look at that, ang kapal niya. Parang siya nagjijigil. Kuman muna natin itong fatty tuna nila. So lagay ko sa soy sauce. Ang kapal, cheers! Grabe. Sobrang taba niya. Kasi parang kumakain ng steak. Super thick. Juicy. Sobrang lambot. Parang feel ko kakahuli lang kanina niya. Tapos nilagay na lang sa plato, hiniwa. Yun na yun. Ito more down na sake. First time kong uminom ng parang alcohol na mainit. Bahala na, tignan natin. Oh, ang tapang niya. Ang tapang. Kasi parang ano ang gulo, parang matamis na gin. Ganun yung lasa niya. Anyway, gusto kong tumikin ng isa pa. Look at that. Okay, punta tayo sa uni natin. Look at that. Ito yung sea urchin. Cheers. Good shit. Ang tamis ng sea urchin nila. That might be the freshest sea urchin na pwede matikman. Ang sarap! Anyway, hinihintay ko pa yung flame torch tuna natin. Okay, next. So, order ako nitong salmon roe na sushi. Ang kiti, no? Kali mo mga sagot. Tikman natin. Mmm. Ang alat niya. Parang siyang pop ng boba. May juices na lumalabas. Pero ito, maalat. As in, wala ang alat niya. But in a good way, ah. Alam mo yung alat sa daing? Parang ganun yung alat. Nakita ko na ng pagpupulong ng mga customers at nilabas na ang mga kamera para makunan ang aksyon na lahat hinihintay naming makita. Heto na ang paggawa ng tuna steak gamit ang kanyang kamay sa pagluto nito at ang kabilang kamay ay may hawak ng flame torch. Pero ang tanong, bakit niya ba kailangan itong hawakan?
Ang reason behind is dahil daw pisingi ng tunang ginagamit niya and very delicate daw ito. Ibig sabihin madali ito madurog. Ginagamit niya yung kamay dahil baka pag gumamit siya ng ibang panghawak ay madurog ito at mag-suffer ang quality ng tuna. Event. Ito na yung pinausukan, flame torch, hinawak-hawakan, minekos metos ni Toyo-san. Ito yung tuna na grilled. Anyway, alam mo yung tsura niya, kala mo parang steak na eh. Sige, tikman natin itong piece na to. Cheers! Para kang kumakain ng wagyu. Sobrang lambot ang fatty. Ang fatty, ang bouncy, smoky, tapos may konting sweetness na rin siya. Wow, this one of the best tuna na tikman ko. And then parang may sauce siya na, feel ko toyo lang yun. Pero parang mas masarap to pag nilagyan mo ng chili powder. Sige, kuha tayo ng piece na to. Ano to, masarap na. First time ko makatikim ng smoky or grilled tuna dito sa Japan. Kahit sa Pilipinas parang wala akong alam ngayon itong luto. Ang sarap. Adhin nyo lang alam. Nanginginig na ako sa labig dito. Alam mo, ibang klase. Performance eh. Si Toyo-san. Kasi ang bilis gumalaw. Energetic. Pero medyo masungit lang siya. Kasi kapag sobrang busy niya, ayaw na binibidyo siya. Pero pumapayag naman siya. Pero may time lang para tuloy-tuloy yung trabaho. Kumbaga very balanced. Trabaho siya. Sa same time, in-entertain niya yung mga customers niya pero sa tamang timing. Mostly, mga foreigners galing sa iba't ibang parte ng bansa. Nandito, nakatayo, share kayo ng table, pwede kayo magkintuhan, pwede kayo sabay manood ng ginagawa niyang flame torch. Ayun na, kumain ng masarap na sushi, kumain ng masarap na seafood, habang umiinom ng sake o beer. Alam mo, actually, it's more than food eh. Yun ang papasarap. Nagpapasarap yung experience. Yung pipila ka, kasama mo ang iba-ibang tao na di mo kilala galing iba't ibang parte ng mundo. Tapos lahat kayo kumakain ng masarap ng Japanese street food at na-appreciate si Toyo-san. This was a fulfilling and fun day. Para bang hindi lang ako kumain pero ang dami kong natutunan. Lalo na kay Toyo-san, hindi lang kita sa camera pero napagkwentuhan ako sa mga turistang katabi ko. More than the food, it's the people I met along the way while eating it. Sa video na to, burger reveal. Uy! Ang ganda! Nandito tayo sa Tokyo, Japan. Pakain tayo sa ever famous fast food na McDonald's. Probably naman McDonald's Japan. Samahan niyo akong tikman yung mga kakaibang pagkain ng McDonald's dito sa Japan. May mga hipon niya. Tingnan natin kung masarap, mura o sulit ba. What that? Nice. Kaya binihintay natin. Medyo mabigat siya, ang dami. Tura! Hoy pare, magandang gabi. Welcome to Tokyo, Japan. At ngayong araw, kakain tayo. Naku, alam niyo na to, pagpunta ibang bansa, usually, tinatry natin i-feature yung McDonald's sila. At balita ko, dito sa McDonald's Japan, which is ito, McDonald's sa Japan, sobrang exciting daw at kakaiba yung mga menu nila sa pagkain. Anyway, excited na ako. Pumasok na tayo ng McDonald's Japan. Tura! Okay, Pop. So, nakapasok na ako dito sa McDonald's na branch malapit sa hotel namin. So, medyo maliit lang siya. Wala siyang kiosk. Like, parang meron siyang menu. And doon ko pipili. Tapos, yun yung menu board nila. Anyway, ano mga nakikita ko? Okay, so makikita mo, ito yung menu nila. So, meron ditong, hindi ko maintindihan dahil lahat naka-Japan. Teriyaki burger na may hash brown. Meron din tayo ditong teriyaki burger din. Meron tayo itong butterscotch. Meron tayo itong butterscotch na pie at chocolate pie, chicken nuggets. Meron tayo iba't ibang klaseng burgers. Actually, sobrang dami. Hindi ko alam kung anong pipiliin ko. One spicy chicken McNugget. Hindi baga. Ha? Spicy. Hi. One.
sauce. Sauce? What's this? What's the best? Cheese? Cheese, okay, cheese. And then one butterscotch pie. One. And what's this? Also one, this one. Teriyaki pork burger. Also chocolate pie. Okay, I'm okay. Okay. I'm okay. Are you okay? I'm okay. Here. Not there. Not there. Here. Okay, so medyo exciting yung mga menu nila dito. Actually, sobrang, pati yung menu board nila eh, sobrang cute. Alam mo eh, drawing sa isang anime. Ang gaganda. May number ko, and then hintay natin, tawagin tayo. 151. Hi, arigato gozaimasu. Okay, so dumating na. Order natin, medyo mabigat siya, ang dami. Ingat lang tayo, baka matumba. So medyo maliit lang itong McDonald's na to. At medyo naku-curious ako. Ay, sorry. Medyo nasa-shock ako na walang kiosk. Okay, nandito na yung ating McDonald's Japan food. Look this, pare. Ang cute, ang ganda, pati packaging nila. Medyo ibang-iba sa Pilipinas. Actually, pansin nyo, medyo hinihinaan ko boses ko dahil dito sa Japan, bawal yung sobrang maingay, bawal yung dadaldala ko dahil very intimate sila pagdating sa pagkain. Meaning, gusto nila ng privacy, gusto nila masyado maingay. Kaya, may marinig ka nagkukentuhan, pero very slight lang. Anyway, punta tayo siyempre. Tignan natin kung anong lasa ng McDonald's fries dito sa Japan. Cheers! Lasa rin sa Pilipinas. Crispy, very potato flavor, and salty. Next, ito meron tayo ditong teriyaki burger. Pork, yung pinakakarne niya. Wow! Look at that! Nice! Nakikita ko para siyang, yeah, may cabbage, may lettuce tayo, and then parang may floating Japanese mayonnaise. And then yung patty natin, yung pork patty, para siyang merong teriyaki glaze. Tingnan natin. Cheers. Ay. Makaiba. Uno sa lahat, makalat yun. Pero alam mo, nagulat ako, hindi siya yung typical na teriyaki flavor na natitikman natin sa Pilipinas. Iba yung pagka-teriyaki niya eh, pero parang siyang like smoky barbecue na may konting asim. Tamis meron din, pero konti lang. Tapos nagpapatulong din yung Japanese mayonnaise. Isa pa. Tapos yung texture ng pinaka-patty natin, medyo spongy siya. Alam mo, medyo parang nagbabounce eh. Hindi ko alam kung lasa pa siyang pork o hindi. Pero don't get me wrong, masarap siya. Next, meron tayo ditong spicy chicken McNuggets. Uy, kakaiba yung kulay nga niya. Okay, hindi siya yung regular na chicken nuggets. Parang siyang may black na powder or what, o sesame seed. Tingnan mo natin as is. Ang sarap nung chicken nuggets nila sa Japan. Alam mo, sobrang juicy niya. As in, yung pagka-meaty niya. As in, parang karne kung karne talaga. Spicy, wala eh. Wala talaga spiciness. In terms of seasoning, parang mas umami siya. Mas maumami flavor. Pero ang hang wala. Pero don't get me wrong, masarap siya. Hindi pa sa sauce. May sauce tayo dito. Itong sauce na daw to is cheese sauce. Ay, hindi. Ah, cheese sauce niya. Okay, i-dip natin. Oh, Lord. It's like a sweet, creamy, milky cheese. May konting pepper. Alam mo, iisa pa ako. Isang buo. Next, gusto kong tikman. Itong shrimp burger nila. Okay, look at that. So, meron tayo dito para siyang katsu. So, deep fried shrimp siya. Tapos, yan, may sauce tayo dito, may lettuce. Wow, ang ganda. Ayos.
Ay, mga hipon niya. Tapos malalaki ah, hindi siya basta-basta hipon lang. Pero, no, that eh, no? Hello, that. May mga hipon talaga. Anyway, in terms of flavor, hindi siya the best. Something, sobrang simple lang. Actually, yung hipon natin malamot, malaki. Pero in terms of flavor, hindi gaano. May konting sourness na gagaling dun sa mayonnaise. The breading, hindi gaano makapal. Kulang sa alat. Pero, okay naman. Medyo nabubulo na ako mag-drinks tayo. Meron tayo dito. Ha, ano yan? Cocktail? Hindi. Fanta yan o parang royal nila. Ang flavor na ito ay, hindi ko alam, tikman natin. Grapes. Masarap. I mean, just like a carbonated grape juice. Last natin. Kita mo naman, packaging pa lang. Si Godzilla. Itong nasa packaging. So, mukhang nakakatakot tong burger na to. Tikman lang natin. Burger reveal. Uy! Ang ganda! Ano ba naman tong burger na to? Grabe, ang ganda niya. Para tong pinainting. Para tong pinainting ni Kuya Berto. Nakapitbahay namin nung bata ako. Ang ganda! Look at that! So, makikita mo, yung bun niya, hugis, parang flour. And then may dalawang klaseng sesame seeds, may black and white. Tapos, buksan natin, uy, meron siyang chicken fillet at merong slab of ham or bacon. Okay, tapos yung sauce niya, parang may black particles din na hindi ko masabi. Tapos sa ilalim niyan is a bed of cheese. Okay, excited akong tikman to. Cheers! Ang sarap. Okay. Una sa lahat, very smoky siya. May smoky flavor siya na pili ko galing dun sa sauce. And then, there's the lay of the bacon na medyo makapal. Parang kang kumakain ng tocino eh. And then the chicken patty, malutong, juicy. Parang sa chicken fillet lang din. And then, medyo weird lang na yung cheese na sa ilalim. Isa pa nga, gusto ba ng lilid naman? Yung sauce niya parang ma-master din pala. Okay. I mean, overall, medyo crazy yung menu nila dito. Pero masarap, it works. Punta tayo sa dalawang dessert natin. May dalawa tayo dito klase ng pie. Isa, chocolate. Baliktad ba? Ewan ko rin. Meron tayo isang butterscotch. Simulan natin sa chocolate. Okay. Yung kakaiba rin dito, tingnan mo, may bukasan sa gitna. Sa atin, ikaw bahala. Yun, wow. Grabe naman, McDonald's Japan. Ang ganda din ng itsura. Sirain natin. Wow, the fudge. Nice. Sige, tikman natin. Quality. Sobrang crispy sa labas. And then you have the sweet chocolate fudge na parang lava na sa sobrang dami. Donut. Ang sarap nito. Tapos yung chocolate niya, medyo dark chocolate siya, so hindi matamis. Punta tayo sa butterscotch. Okay, dito na ako curious. Ay. Okay. Wow, interesting. Ang gulo. Hindi mo natindihan kung ano yung itsura niya. So, parang may dalawang klase ng cream sa loob. May parang light yellow. And siguro yun yung butterscotch, yung dark yellow o golden yellow. Tignan natin. Wow. Kakaiba. I mean, literally, it's butter. Sweet, buttery, caramel-like. Oh, may caramel siya. Caramel flavor. And then crispy outside. Kakaiba siya. It works well. Ano nang pansin ko sa Japan, no? Mahilig sila sa dessert. Mahilig sila sa matamis. Pero hindi kasi matamis sa Pilipinas. Like sa atin, pag sila mo matamis, matamis talaga dito. Matamis naman, pero sakto lang. Kiniti lang. Masarap pa rin. I-share ko lang. Wala tayong plan na i-content ang McDo. Pero parang hindi pwede dahil iba ang McDo ng Japan. Lahat ng to, hindi na sobrang kumahal yan. Ang dami na ito, pero like 860 pesos lang sa Pilipinas. McDonald's Japan, great job. Sa video na to, nakakatuwa dito, kahit ilang kunin mo pwede. Nandito tayo sa Tokyo, Japan. Na sobrang unlimited niyan.
Meron silang bucket dito na pwede na ilagay yung mga buto mo. Kakain tayo sa Unlimited. Eat all you can. Okay, saan makakita ng KFC na merong salad bar? Buffet na KFC dito sa Tokyo. So walang gravy, pero meron silang curry. Para hindi lang isa, hindi lang dalawa, pero magsawa ka kahit ilang fried chicken na pwede mong kunin. At higit sa lahat, meron din silang iba't ibang potahe. Samahan nyo akong tikman ang Unlimited Buffet ng KFC dito sa Japan. Ito, pinakapakatalas ng tikman sa Japan. Kaya binihintay natin. Tura! Isang magandang araw, nandito tayo sa Tokyo, Japan. At nandito tayo sa train station, 1 hour away. Para sa pupuntahan nating food trip ngayong araw. Pare, pupunta tayo sa KFC Japan. Pero hindi lang to basta sa KFC. Kakain tayo sa Unlimited. Eat all you can. Buffet na KFC dito. At alam nyo ba, na mga Japanese a big fan of KFC. As in, lalo tuwing Pasko, sineselebrate nila yung Pasko o New Year sa pamamagitan ng pagkain sa KFC. Kaya naman sabi nila, kaya bago magpasko, kailangan like 3 weeks before or parang 1 month before mag-pre-order ka na. Dahil punuan at sold out yung mga chicken sa KFC dito sa Japan. Parang naging informal custom na to sa mga Hapon na kumain ng KFC tuwing Pasko. Anyway, excited na ako dahil first time ko makita ng Unlimited Buffet ng KFC lalo na dito sa Japan. Ito na yung trend. Nakulok. May upuan ba? Okay, here we are, KFC Buffet dito sa Tokyo, Japan. Pasok na tayo. Okay, so merong mixing pila. Pwede pa to. Carry pa to. 2. Okay, gets. Pag tinawag tayo 15 minutes. Okay. Hello at this pare, kung hindi ka ginagawa excited na to, ewan ko kung tao ka pa ba. Diba, parang pangarap to, KFC Buffet, parang pinangarap ko lang siya dati nung bata ka na sana unlimited chicken yung gusto ko. Medyo mahaba pala yung pila, kala ko maiksi lang. At maghihintay kami ng 1 hour 30 minutes dahil naka-queue pa kami. Pero ito, share ko muna sa inyo. So tatanungin nyo, magkano nga mapaps ang Unlimited Buffet ng KFC dito sa Japan? Ito ang price is 2,480. So magkano sa pesos yun? 2,480 yen is 935 pesos. Oh yeah, pwede na, pwede na. Tapos, alam ko hanggang 11 a.m. hanggang 5 o'clock p.m. lang siya. Anyway, no choice tayo. Maghihintay tayo at feel ko sulit naman yung paghihintay. Touchdown tayo, nandito na tayo sa loob ng KFC Buffet. Actually, hindi siya sobrang kalakihan, pero itutur ko kayo, tingnan natin ano yung mga makikita natin. So dito sa side na to, hindi lang puro chicken, meron silang iba't ibang a la carte meal. So meron tayo ditong buttered corn. Yup. We have this like KFC dessert fries, medyo kakaiba. We have this like carbonara or pasta. Ooh, garlic fried rice. Hindi ko alam kung ano to, parang chicken, mukha siyang apretada, pero hindi ko alam kung ano yun. Meron tayo dito ang biscuits. We have this like saucy na, hindi ko alam, parang creamy potato. Meron tayo dito ang chicken nuggets and chicken tenders. We have pancake. At ito yung pinaka-exciting para tong isang paraiso. Look at this. Merong chicken, KFC fried chicken chamber dito na pwede kang mamili kung anong part ng gusto mo. So, kunin mo lang yung tong. Ayan, bagong luto yung iba. Aba, sige, gagawin ko. Gagawin ko, kuha muna ako nito, Thai part. Bagong luto pa. No, that. Ang nakakatuwa dito, kahit ilang kunin mo, pwede. Mamaya, rest baka ulit. Okay, so gusto kong kumuha nitong parang, di ko alam, parang siyang fries na may glaze. Get some butter corn. And gusto kong kumuha ng isang biscuit. Okay, saan makakita ng KFC na merong salad bar? Sige, kuha na rin ako konti dito. At meron tayo ditong coleslaw. Chef's only coleslaw. Favorito kong coleslaw ng KFC. Meron tayong broccoli. Kuha din tayo.
Meron tayong dito croissant. Lagay na rin natin. Actually, okay na ako sa first round natin. Kumain na tayo. Okay, first round natin. Hindi ko alam, sobrang dami. Punta tayo sa gulay natin. So, meron tayo ditong broccoli. At yung sauce na nilagay ko, kunin natin yung gulay natin. KFC salad, cheers! Mm. Okay, yung sauce niya. Parang maasim na. Vinegar. Ayan, ito yung vinegar yun na. Ha, medyo malikuha ako. Yung gulay natin masarap. You have the freshness, the crunch dun sa broccoli natin. And then, hindi ko lang kung ano ba ito. Hmm, kulam. Coleslaw, tignan natin. Look at this. Hmm. Parang itong 80% identical sa Pilipinas. How do you describe? Siguro mas maasim ito ng konti. Tapos mas creamy yung sa Pilipinas. Though, same palette naman. Masarap naman. Dito lang tataka. Look at that croissant. Croissant sa KFC. Look how flaky and fluffy that is. Mmm, ang sarap. Medyo crispy pa outside, fluffy inside, and then very buttery. Punta ba tayo sa isang plato natin? Tingnan mo itong fries na to. Parang siyang may caramel glaze na hindi mo masabi. Tikman natin. Ang tawag ata nila dito, dessert fries. Ang tamis. French fries na parang ginawa mong candy. Oh, parang siyang may brown sugar sa labas. Pero yung fairness yung fries natin, crispy pa rin. Ito, buttered corn. Na, typical buttered corn. Moment of truth, sabi na dito sa Japan, mas masarap daw yung fried chicken nila ng KFC. So, gagawin ko. Sige, gusto kong unahin tong Thai part natin. Look at that. In fairness, bagong luto siya. Re-refill nila time to time. Tikman natin. Ha, so pump for this. Cheers. Mm. Sobrang juicy. Ang sarap magkakaluto. Yung balat natin, may halong crispiness, may halong fattiness, lambot. Damang-dama mo yung 11 herbs and spices ng KFC. Hmm. Ayun mo. Para sa akin, kung nasa sa Pilas, ganun lang din. Pero pagkakaiba dito, unlimited. So, gusto mo ng 5 Thai, 10 Thai, 10 wings, pwede mo gawin. Hmm. Try natin habulin ng biscuit. Para sa Popeyes lang din, makapal, doughy, ay itong sa labas, nilaga ng lasa. Pero perfect itong partner, yung chicken. Tikman natin itong legs. Mm. Ano mo nakakatawa? Pag sa Pilipinas, kumakain tayo ng manok. Nari, one piece, two piece. Titipere natin yung isang manok o yung dalawang manok mo para makarami ka ng kalin. Pero dito, huwag ka mabahala. Kahit ubusin mo ng 5 minuto yung 5 manok, walang problema kasi unlimited naman. Na sobrang unlimited niyan. Meron silang bucket dito na pwede na ilagay yung mga buto mo, yung mga naubos na. So mamaya, I think it's a challenge kung ilan manok nakakain namin ni Audrey. Okay. 2 down, more to go. Let's go for round 2. Okay, so dito, meron din silang unlimited drinks. Merong unlimited coffee, meron ding unlimited soda. Kaya, yeah. Okay, round 2 tayo. Teka lang, tatawa ako. Meron sila dito curry. Oh, that. May curry sila, so feel ko wala silang gravy dito. Pero curry, actually, sinasuggest din nila na i-dip mo yung fried chicken dun sa curry. Sige, tignan natin. Sige, isang scoop lang ako. Kaya gusto ko i-try itong garlic fried rice. Masarap daw to eh. Tapos, may chicken din. Ito, gusto kong tikman itong parang cheesy potato. Tapos, meron tayo ditong chicken nuggets at chicken tenders. Kuha tayo tig-isa. Siyempre sa round 2, kuha tayo ulit ng fried chicken. Aya.
Okay, round 2. Ready for another KFC battle. Parang, alam mo talaga, ano eh. Alam mo yung, never mo may imagine, may nagsabi sa'yo, uy, alam mo may KFC buffet? Sabi mo, uy, di naman totoo. Pero dito sa Japan, totoo. Sige, tikman natin ibang dish. May nakita ko dito parang, eh, cool, parang siyang may chicken na may sauce. Mukha siyang chicken teriyaki, pero feel ko hindi. Tikman natin. Actually, parang siyang afritada. Oo. Kami kundi tomato sauce, ma-onion siya, oh, definitely. Pero okay, I mean, parang afritada. Liquid form yung sauce niya, hindi masosy. Oh, hindi ko makuha, oh. Basically, carbonara. Kuha tayo dito ng chicken nuggets natin. Crunchy sa labas, soft and bouncy sa loob. And then, in terms of flavoring, parang mas malasa pa rin sa McDo, though. Chicken flavor, nandun. Next, we have this KFC chicken tenders. Oh, look at that. Mukhang bagong luto pa. In terms of seasoning and marination, nothing like KFC. Parang siyang bagong fried chicken na hindi KFC. Masarap pa rin yung original though. The batter, perfectly crispy. Hindi ganong makapal. Yung batter niya, parang sa fish and chips. Ito, parang may mustard ako dito nilagay eh. Ayun, dip natin. Ito, masarap din daw to. Garlic fried rice nila. Tapos, may karne ng KFC. Yung basang ka pa. Kanin na ulam pa. Not too strong flavor niya. Inalasan yung mais. Yeah, garlic nandun. Nakita mo isa dito. Parang siyang potato wedges na may chili powder tsaka sauce. And basically, potato wedge lang siya. May konting krema. Alam mo yun, parang may mayonnaise, hindi ko masabi. May chili powder din, and then maraming onions. Okay, dito na ako curious. Ito yung curry soup nila. Tikman nga muna natin to. Alam mo, sasabihin ko, yan, lasang Japanese curry, pero hindi. More on Indian curry yung flavor niya. Hindi ko alam bakit. Not too strong, not too spicy. Lasang-lasa mo yung sibuyas na nababad doon. Ang ginagawa daw ng mga Japanese, itong KFC Original Fried Chicken ay ididip mo dito sa ating Japanese curry. So, walang gravy, pero meron silang curry. First time ko gagawin to. KFC fried chicken, tapos curry yung pinaka-gravy niya. Cheers! May mga bagay. Akala mo hindi na pwede mangyari. Pero nangyayari. Swak na swak. Yung pinaka-like greasy savoriness nung KFC fried chicken natin. Bagay na bagay dun sa curry flavor. Sweetest flavor. This might be the best KFC in the world, pare. Okay, last round tayo. Mag-dessert na tayo. May mga nakikita ako. Ito yung pinaka-curious ako. Ito yung kanilang soft cream, soft serve ice cream. Tapos meron tayo ditong ice coffee. Gawa tayo ng ice coffee. Lalagay mo lang yan dito. I-press mo lang to. Last round tayo, mayroon tayong mga cute na desserts dito. Simulan ko sa ice coffee natin na ginawa ko na mukhang hindi masarap. Anyway, tikman natin, lagyan ko ng sundae at palpak din. Bahala na. Hindi masarap yung pagkagawa ko. Mag-ice cream na lang ako. Mayroon na lang kita dito parang jelly ace na hindi ko masabi. Siguro ito pinakapakat na lasa ng timo sa Japan. Ang asin! Grabe, sobrang jelly type citrusy asim. Itong kasing asim niya, yung pawis ng isang runner na tumakbo sa Luneta Park. Ganon siya ka-asim. Uy! Ito, Oreo something. Ang cute ng cheesecake ko, naku-cubes lang.
Chocolate mousse ata. Yeah, I mean, okay naman. Ito yung parang blueberry or raspberry ba to? Kaya ito mas okay. Sa video na to, ang lambot! We will do an amazing Tokyo street food tour sa isang sikat na market dito sa Japan. Sobrang laki, di ba yung parang siya kakainin eh. Papakabusog tayo from pork trotters, sushi rice bowls. Nice, pare, perfect ba ito? At sa uli, kakain din tayo ng Chinese-Japanese style ramen. Mga paps, welcome to Ameyoko. Ang init ito. Mas hot pa to kay Piolo Pascual na nakatapless. Ready ka na ba? Tara! Ameyoko is a busy market street along the Yamanote Line between Okachimachi and Ueno Stations. The name Ameyoko is a short form for Ameya Yokocho, which means candy store alley, dahil dati daw, mga candies daw talaga mga binibenta dito. Pero alternatively, Ame also stands for America because a lot of American products used to be available here when the street was the site of black markets in the years following World War II. Okay pare, welcome to Tokyo, Japan. Nandito tayo sa isang famous food or shopping district dito sa Tokyo. It started as a black market. Nagbebenta ng iba't ibang mga produkto galing sa mga soldiers. Pero ngayon naging tourist ba at the same time, paborito ng mga lokal mamasyal dito. So from damit, sapatos, mga souvenirs at syempre sobrang daming pagkain. Anyway, simulan natin ang food trip natin dito sa Ameyoko. Tara! Okay, simulan natin ng napakasarap na breakfast. Actually, hindi ito Japanese, it's more on Chinese food. Meron tayo ditong iba't ibang Chinese meat set. Meron tayo ditong tenga ng baboy. Meron tayo ditong parang satay or Chinese barbecue. At dito ko naintriga, look at this. Meron tayo ditong trotters, pork trotters. Sige, simulan ko sa kanilang Chinese barbecue. Cheers! No flavor bomb. Spicy, salty, turmeric. And then parang may bobong chili powder pa. Parang siya may Chinese style seasoning. Oh, sarap, ang lambot din. Tikman natin tong tenga. Okay, parang malambot ta. Ang lambot. Oh, parang nilasa niya parang adobo eh. Or, exactly, adobo. May soy sauce, mabawang, ma-onion, parang may luya rin. Gawin ko, meron tayo ditong chili powder. Lagi ako konti. Ay ma, saan magkakaluto ng tenga nila? Ang lambot. Dito ko na-intriga. Ito yung pork trotters nila. Actually, kakamayin ko na. Look at that. Ang lambot. Itikman natin. Bahala na. Okay, pare. Cheers. Putok-batok kong putok-batok. Wow, parang isang saltier patatim. That's fatty, gelatinous, tender. Actually, medyo oily din siya sa bibig. Gawin natin, lagyan natin ng chili. Alam mo, lalo napakalamig ngayon. Ang sarap at saka medyo refreshing na kumain ng Chinese food sa isang Japanese market. Next, meron tayo dito ang iba't ibang sushi rice bowls. Look at this. This looks like a painting ng isang Japanese artist. Anyway, punta tayo sa ating salmon. Look at that. So there's a ocean of different layers ng salmon. And then sa ilalim, there's a bed of rice. Tikman muna natin yung salmon natin. Nice. Look at that. Mmm.
Sobrang fresh, meaty, juicy. Ang sarap niya. Kasi yung texture parang antaba eh. Kaya ang sarap niya. Iba talaga yung sashimi dito sa Japan. Maraming masarap na tuna at sama sa Pilipinas. Pero iba talaga yung quality nila dito. Anyway, punta tayo. Ito yung pinaka-in-order ko. Ito parang mixed sushi rice bowl. So, may uni. Alam ko, tuna din to. Na durog. Hindi ko alam. Tapos meron din tayo dito mismo tuna. So, gawin ko, gusto mo na tikman to. Lalagyan ko na lang dito. Oh, look at that. Nice, pare. Perfect bite to. Ang sarap. Para itong pangarap. Nandito pa after how many years. Oh. Para siyang taba na dinurog. Bigo, ano ni parang taba ata ng tuna to, correct me if I'm wrong, pero ang sarap niya. Sige, next natin tong tuna naman. Soy sauce. Ang fresh din. Ang sarap. Ito yung medyo mahal na sea urchin. Dip na soy sauce. Okay, this one, not as fresh sa ibang natin ibang sa Osaka. Pero siya pa rin naman, yung, yung mas matamis ito. Parang sa Pilipinas yung medyo maalat na madagat. Parang ganun yung lasa niya. Alam ko kung seafood lover ka, ang sarap nito. Pero medyo may kamahalan lang, parang nasa 1,500, magkano yun? Siguro mga 500 pesos to, itong rice bowl na to. Pero don't get me wrong, pare, ang sarap niya. Okay, ang sarap nito, pero proceed tayo sa next food trip. Alam ko nandito tayo sa Japan, pero hindi naman ibig sabihin normal tayo kumain ng hindi Japanese food. Meron tayo ditong Turkish restaurant na nagbebenta ng iba't ibang Turkish kebab at shawarma. Actually, ito kami yung hindi lang Japanese food. May Thai food, Japanese food, Chinese food, at marami pang iba. Katulad nito, meron tayo ditong Turkish chicken shawarma. Look at that, ang ganda. Ang laki. Tikman natin. Ang sarap. Okay. Doon sa lahat, ang kapal ng layers ng cabbage natin. And you have the spicy, tangy sauce, and then yung parang garlic sauce nandun din. The tomato, and then the chicken. Yung chicken natin, may sariling marination na rin siya na napakasarap. Pinaka-wrapper natin, medyo manipis lang. Pero suwabe. Sobrang laki, di ba yung parang siya kakainin eh. Plano-plano kainin to. Ilalakad na ako, inalak na ako ni Kuya. Ayun. May kumain ka dito. Hindi ka buha. Hindi, sige. Pero, hindi mo lang sisisi eh. Masarap naman. Okay, next. Meron nakita dito ang takoyaki. Pero medyo mura siya. Actually, ito yung pinakamurang takoyaki nakita ko. 4 pieces, nasa 200 yen lang. So, less than 200 pesos lang. Saan lalaki pa? Pero, isa pang nakaka-entice dito, ikaw maglalagay ng sarili mong takoyaki sauce. So, pwede mong gawin, ito yung bonito flakes. Ilagay mo Japanese mayonnaise. Tapos, syempre, yung huli, yung takoyaki sauce. Kitang-kita mo naman yung bakas ng mga customers. Dahil hindi sila marunong maglagay ng mga ingredients ng takoyaki. Katulad ko, nalagyan. Tingnan natin. Lasang takoyaki sauce. Anyway, proceed na tayo. Look at this. O, diba? Nagmukhang takoyaki na talaga. Wow. Ang laki pero parang creamy sa loob. Ang init ito. Mas hot pa to kay Piolo Pascual na naka-topless. Ang init.
But don't get me wrong. Actually, yung batter niya, parang kumakain ng crispy pancake. Ang lambot. Tapos, sobrang creamy yung loob. May mga chunks ng octopus. Not bad. Ang sarap niya for the price. Yung Japanese mayonnaise na medyo may asim ng konti. Yung bonito flakes, papadagdag ng extra texture and flavor. And then the dark sweet takoyaki sauce. Look at that. Grabe ang init oh. Grabe pala talaga. Dito sa Japan talaga ang takoyaki talaga. As in street food na street food nila. Parang yung mga Hapon dito, favorite comfort food talaga yung takoyaki. As in kada kanto meron, kahit dito sa Tokyo. Okay, next, meron tayo ditong iba't ibang Korean cakes or Korean desserts. Actually, nakatikim na ako ng ganito sa Dotonbori, pero meron tayo ditong Kenyan pancake na matcha flavor. Pare, matcha, greatest flavor of all time. Tikman natin. Cheers! Okay. Wala nung ano, yung parang stream. Matcha flavor-wise, yes, masarap. Parang siyang yung ano, alam yung matcha syrup sa ano, McDonald's. Parang ganun. Oh, that oozing matcha flavor. Ah, may cheese din siya. Oh, nga lang. Nabubutos na, parang nagkakaroon ng volcanic eruption. Wala talaga. Nag-expect ako may string, pero kaya. Pero alam mo, masarap siya. Na-enjoy ko siya, lalo na yung pancake. No, ano, ayun, no? So, parang siyang matcha cheese pancake. Okay. Last stop natin, nandito tayo sa isang hole in the wall. Actually, nakita ko lang to. Literal, parang sa maliit eskinita lang sila. Isang Japanese-Chinese na parang restaurant. Actually, kanina mahaba pila pero nakalagpas na kami. Meron tayo ditong kakaiba. We have this gohan o parang Chinese-Japanese fried rice. Actually, sobrang overflowing niya. So, meron din tayo ditong gyoza. Actually, gusto kong simulan sa gyoza nila. Dip natin dito sa chili with gyoza sauce natin. Nakakatawa lang dito. Literal na sa taas namin yung train. Kaya rinig-rinig mo talaga. Anyway, cheers! Super crispy outside. Ang lambot ng wrapper and then yung pinaka-loob, very meaty. Very meaty, well-seasoned, yung onions nandun, yung garlic din nandun. Ang sarap-sarap, medyo parang isang maalat na soy sauce. Punta tayo sa fried rice nila. Look at that. Egg fried rice, punong-puno. Nice. Ang sarap. Kasi yung ano, yang chow. Yeah, technically yung chow to. Sobrang fluffy, airy, maitlog yung kanin. Ang sarap. Parang kumakain sa high class sa Chinese restaurant. Ang ginagawa, ito talaga yung partner niya, yung parang sabaw. Tikman natin. Oh, kakaiba ha. Ano ba? Parang kung hinihigop ng nilaga. Ilaga sa swamp, parang ganun. Punta tayo sa parang Chinese-style ramen. Look at that. Itsura niya. Ah, mukhang ramen eh. Pero parang Chinese-infused na rin siya. Tingnan natin sabaw. Ooh. Very porky. As in, parang halatang ilang beses pinakuluan o ilang oras pinakuluan yung baboy dito. Gawin natin. Kuha tayo ng... Ayan, so may nakita may chashu dito. So this is like green peas. May bamboo shoots pa ito o mushroom. Okay, tingnan natin ito. Like, this is like normal chashu sa ramen patty.
malambot, manipis. So egg noodles gamit nila. Sige, tingnan natin. Grabe, malambot. Hindi ka chewy. Kasi nalambot, easy bite. It's like a perfect crafted na egg noodles. Alam mo, iba rin pala pag ano, no? Chinese-Japanese food. Parang fusion din sila sa sarap. Parehas powerhouse sa cuisine, tapos nagsama sa isang dish. So mapapansin mo, roadside lang talaga. Sa small alley, mga salaryman yung mga kasama mong kumakain. Mga estudyante. Wala ganun turista. At higit sa lahat, marami rin Chinese yung kasabay. Cheers! Uy pare! Dito nagtatapos ang ating episode at dito rin nagtatapos ang ating napakahabang Japan series. Short trip lang dito sa Tokyo. Gumawa lang din ako ng episode. Maraming salamat sa panonood. Sana nag-enjoy kayo sa Japan series natin. Panigurado, babalik tayo at rest baka natin yung ibang syudad ng Japan. Maraming salamat sa panonood. Ako si Chewy nagsasabing stay safe dito sa Japan. It's a good night and goodbye! Bye! West Side Story, don't feel pretty anymore.